Naantok pa ako. Grabe. Hello sa inyong lahat. Thank you very much for being here, being on this live stream. Eko. Kumusta na? Good morning. Good morning to everyone. Thank you for being here. Napakaagang, actually, alas 6 na ng umaga dito sa akin. Ayan. So, tutuloy natin ang ating live stream. We're calling this our live Friday Learn and Win. Totoo yan. Ayan. So, good morning sa nandyan. Dumaan si, ewan ko kung nandyan pa si Wilson's on the go, si ating Mommy Ann. At maraming salamat sa pagdaan, Mommy Ann. Shout out to you. Shout out din kay Andrea Severano. Thank you very much for being here. Good evening to you guys. Yung nasa, sabihin na natin, other side of the world. Right? And also, obviously, Just Loisy. Ayan, kumusta na, Just Loisy? Ang ating kaba-birthday girl lang. Thank you for being here and joining. Ay, nako. May nagpakulay. Napakaaga. Lexi and Louise. Kumusta nga pala? Nakita ko kahapon, nag-live kayo kahapon. Lexi and Louise. Pero parang sandali lang. Yan, maraming salamat sa maagang pakulay. Maraming salamat. JB Lapla Hairplay. Kumusta na? Good morning to you, JB Lapla. Thank you for being here. Ayan. So, meron tayong ano ngayon. Ang umaga natin ay magiging, I guess, yung kapareho pa rin ng dati. Di ba? Yung nag-uumpisa akong to talk about what I've seen this week. Last week, actually, doon ko nakita yung, kung napanood nyo yung bagong video ni TOOB CASTER about the reused content. Pag-uusapan natin ng konti yun, pero kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo yun dahil yung tao na yun ay hindi naman lumapit sa akin, pero nakita ko yung concern niya dahil meron siyang channel na puro re-upload ng music. Ang akala niya, and bago natin umpisan, Sandy Hintana. Hello, kumusta na? Sandy, maraming salamat for being here. Thank you for being here. Good morning, good evening kung nasan man kayo sa mundo. I know everyone is all over the world, all over the United States even. Ako po ay nasa California. Kung bago po kayo dito sa live stream ko, maraming salamat at nandito kayo at nakisali kayo at makikigulo kayo ngayon. Anong hindi ka na-acknowledge? Request ni Kitty Alliance and good morning. Yes, good morning sa inyo. Okay. Request lang yung live stream na yon. Okay. Di ko natanong yung iba kong questions last time. Yeah, magtanong lang kayo ngayon. Hopefully, ano kasi ngayon, Friday, yung boss ko bakasyon. Hindi ko naman sinasabi na hindi ako magtatrabaho kayo, pero medyo relax tayo ngayon. Ayan, alam natin na paki-share naman, Just Loisy, hindi ko na i-share itong live na to. Usually, sinishare ko sa mga groups.
I'm sure naman may mag-share later on. Alam ko naman papasok yan sila Tina Matutina, sila East and Sharp, hopefully. At magkakasama-sama na naman tayo. Ayan. Yes, yes. So, yeah, ituloy mo lang. Yeah, magtanong ka lang, Andrea, at pilit nating sasagutin 'yan. Alam mo naman dito, maraming may mga maraming may alam, maraming mahilig mag-aral din at mahilig magturo. Pero nagtuturo tayo, pinipilit nating ituro ang tama naman, 'di ba? Kahapon nandoon ako sa live stream ni, hopefully pumasok siya today. Si Filipina and I daw, marami raw siyang nai-encounter dahil nagpupunta rin siya sa mga live stream. Marami raw siyang nai-encounter na yun na naman, lumalabas na naman yung mga fake news katulad nung ano ba yung sinabi niya kahapon. Yung pagka may sumali daw, 'di ba, sa live stream, pagka may sumali daw sa host ay magkakaroon din ng watch hours, at mali po yun. Hindi po totoo yun. Unfortunately, ang magkakaroon lang po ng watch hours ay yung host dahil siya po yung may-ari ng live stream. So, hindi po totoo yun. Hindi ko alam kung bakit kumakalat na naman yung balita na pag sumali daw ang isang tao sa live stream ng iba, sila din ay mabibiyayaan ng watch hours. Hindi po totoo yun. So, man. Maraming salamat, Loisy. Message you earlier, but here's my question. Ayan, sorry Andrea, hindi ko pa nababasa yung mga messages ko dahil nga ang gawain ko pag Biyernes, gigising ako 5:30 ng umaga. Yun naman talaga ang normal gising ko pag magtatrabaho ako. Pero obviously, I have to prepare the live stream. Ayan. Kapag po nag-report ako ng silent LS, malalaman ng owner na ako ang hindi malalaman. Sinabi lang, sasabihin lang na you have violated, parang gano'n. Pero hindi, they will never ever, halimbawa nag-report, kahit ano pa yon, kahit anong violation, kung reportable violation, kung halimbawa may nag-spam sa channel nyo, sa comment section, gano'n. Pwede kasi isumbong ng iba yon, di ba? Pag nakita ng iba, halimbawa meron kayong mga blue, mga naka-jacket, meron kayong mga moderator sa mga live stream nyo. Kahit naman iba kahit naman hindi moderator, pwedeng mag-report ng spam content. Pero hindi, they will never reveal who it was. So anonymous po ang pagre-report ng mga violation. Claribel Cuarto Cruz, hello, thumbs up. Maraming salamat, Claribel, at nandito ka at nakasali ka. Hopefully, meron ka mga katanungan. Kung meron ka mga tanong, magtanong lang. Kung meron kayong concern na hindi kayo sigurado, katulad ni Andrea Severano, nagtatanong nga siya, lalo na sa mga violation, yung mga reportable violations. And marami naman yan, di ba? Like yung sinabi ko nga, spam content, halimbawa may nag-spam sa comment section nyo. Kung kahit ano man yan, yung may nambubuli, gano'n, those are against YouTube's terms of service. Kaya those are very, very reportable offenses. Pero kailangan nyo, you would need to, pagka nag-report yata kayo, I believe you need, kailangan may detalye, kailangan merong oras, date, yung kung anong type of violation yun, para naman meron silang prueba na that it is na violation of YouTube's terms of service. Ayan. Ma'am A Reviews, good morning sa'yo, good morning, maraming salamat. It's me, Mommy Ann. Multitasking her board lang sa online training. Maraming salamat. I'm sure mag-uumpisa na rin kayo, di ba? Or I'm not sure if you guys started school, Mommy Ann. If you guys don't know, si Mommy Ann is a teacher sa Baltimore, Maryland, the Baltimore, Maryland area, or within Baltimore, right? So, umpisa na po ang klase. Dito naman sa California, they are holding off until actually yung mga anak ko, yung mga maliliit, yung mga elementary, sa September 1st ang umpisa nila. So next week, umpisa na sila.
hindi online. It's actually sa school mismo, which is actually I'm still kind of iffy about, but I would rather them go to school and see their friends and do the importante kasi yung interaction for me anyway, right? As a parent, and mas madali dahil with regard to nahihirapan sila eh. Nakikita ko naman. I mean, they did well. They did very well last yung, di ba, nag-umpisa yung lockdown nung around March, April, around there. So everybody went online. They did very well sa schooling nila. But iba pa rin eh. Pero iba pa rin talaga yung yung nandun sila sa school, they see their friends, they see their teachers, especially yung mga bata, yung mga maliliit. And yun ang concern ng school, yung childhood development. Ayan. Okay. May tanong na naman si Andrea Severano. So, bago natin sagutin, Andrea, meron tayong yung sa mga sumali ngayon, meron tayong pa-contest, first of all, and I will do a shout out to everyone. But I just want to mention, meron tayong pa-contest ngayon. Umpisahan natin ito. Hindi ko alam kung magiging tuloy-tuloy itong pa-contest natin. And this is, hindi po watch hours, hindi po bananas, wala pong ganun dito. Pero I do encourage you guys to get to know one another, to look at each other's yung mga channel natin. Pag nagustuhan niyo yung channel, mag-subscribe kayo. If not, wala namang pilitan, di ba? Dapat that's a true definition of being an organic subscriber. So but meron tayong mga pa-contest dito. So because TOOB CASTER is a knowledge-based, di ba? Nagtuturo si TOOB CASTER or about YT awareness, YT knowledge. So yung mga katanungan will revolve around that. Para naman ma-encourage ang mga hindi lang kayo, but people that will, that are new here, yung mga bago lang dito sa live stream ko, will encourage them to actually, dahil maraming tinatamad talaga, and that's swerte lang ako because I like to read, especially yung mga rules, regulations, ganun. So, and I try to keep up dun nga sa mga bagong rules, sa mga iniiba nilang rules, dahil lagi nag-iiba po ang rules ng YouTube. So, hopefully that will encourage people to learn more. Lalo na yung mga obvious, yung mga laging tinatanong, di ba? Dahil lahat naman yan pwedeng matutunan, pwedeng matutuhan, pwedeng mabasa, at lahat yan merong, lahat naman ng sinasabi ni TOOB CASTER is all based on YouTube's terms of service. So, kaya pag gumagawa ako ng video, there's something, lagi kong, or most of the time, pinapakita ko, ito yung rules, ganun, what are they breaking? So, yun. Pero may tanong si Andrea Severano, sandali lang, at may nakita na naman ako si Ate Eve Calma. Good morning, Ate Eve Calma from the Toronto, Canada area. Or Ontario, more Ontario, closer to Toronto. Yeah. Yesterday start ng teachers training. Okay. Mami, do they are they requiring like yung health, hygiene and all of that? Did they parang ganon, meron bang mga guidelines? I'm sure there are. Dito din sa California, I think they started doing that. Dun sa school ng mga anak ko naman, they started adding a lot of like hand wash stations, parang ganon, to accommodate all the children. But they're not, they did not restrict yung mga hindi restricted sa physically, being physically on campus. Hanggang college, dahil yung anak kong isa, si Jordan, starts college at the end of the month. Pwede na rin silang pumasok. Ayan. So, ang tanong ni, so shout out to you, Mami Ann, Ma'am A Reviews. Ako, Kuya Foodie, may tanong when it comes to po sa okay, Claribel. Umpisahan natin kay Andrea Severano. Totoo po bang mas malaki ang view kapag abroad? Ang view hindi. Like content creator ako sa Pinas, then may nanood from Saudi, mas mataas daw yung watch hours. No, it's not true. Watch hours is watch hours. It doesn't matter where you are. Mas mataas ang revenue. Baka yun ang ibig sabihin nung kung saan mo naman narinig yun. And that's true. Depending on logistics, depending on location. Halimbawa ako ay nanood ng video mo, which I do anyway, tapos may ads ka. Ang lumalabas na ads are ads usually from the United States dahil nandito ako, di ba? Yun ang nag-a-apply sa akin, and vice versa, di ba? Pagka
Minsan nag-VPN ako, pinapalitan ko yung address, yung IP address ko. Let's say nanood ako from England, di ba? So yung mga ads na lalabas is from England. Ganon. So the watch hours will stay the same dahil hindi naman nila pwedeng taasan yung watch hours, di ba? At saka hindi nila pwedeng babaan dahil binibilang nila yung minuto. So minuto 'yan. So hindi base sa kung nasaan ang location mo, mas mataas ang watch hours. Yeah. Hindi mas mataas sa USA. Ayan. Pangit na matahangos ang ilong. Maraming salamat at pumasok kayo. Jan Kalandian, Mams, kumusta na, Mams? Good morning sa iyo. Shout out to you and shout out to everyone, obviously, for coming here, and thank you for joining me. Doon po sa hopefully nag-update yung and one of the rules with regard to, and marami alam ni Ate Ivy to, one of the rules with regard to having contests dito sa YouTube is you have to publish your rules. You have to, kaya yung rules ng contest ko, very, very simple. I just put the disclaimer sa description. Hopefully, excuse me, hopefully nag-update siya. Pero nasa description box yung rules and disclaimer ng contest na ito. It's a straight up cash contest with 5 questions. 5 questions about YouTube awareness, YouTube rules, regulations, terms of service, mga ganun. So, and 5 questions worth $10 each. Very, very simple. So gagawin natin yung contest na yan periodically dito sa channel na to. Ayan, meron tanong si Claribel. Hopefully, hindi ako masyadong nahuhuli. May tanong si Claribel. Pinost ko yung ano guys, yung chat box. At umakyat ako actually. I miss you. Bakit parang may sipon? Hindi allergy. Shout out, magandang pango. Emski, kumusta na? Good evening to you. Nag-live ka ba ulit? Dahil alam ko parang kagabi meron kang schedule live. Ako Kuya Food, may tanong when it comes to sa pag S2S. Necessary po ba yung magbaka sa pagdikit? Actually, it's not necessary. It's not necessary. That's di ba maraming nagsasabi, and I want to address this, and I think Ate Eve will address this. She always comes up to my live streams, so I will open up yung live stream maya so we can invite other folks to be here, to kwento lang naman, di ba? Wala namang masyadong serious, but kung may katanungan, sasagutin natin. Pero i-address natin yan, Claribel, huwag kang mag-alala. Ayan. Yeah, sige. Mami Ann, sorry. I'm way behind. Please check this page of mine. I tried following the guidelines. I'm putting real content, not just our family. And please. Oh yeah. So ayun nga. There's, kung gusto niyo po, and I open this up to everyone. And I'm not, hindi ko naman gagawin dahil wala naman akong pa-membership, di ba? Especially sa TOOB CASTER. And I don't want to open that up. I don't think, hindi pa ako ready sa mga ganun. Because it does take commitment. Mirai for Vlogs, hello. Kumusta na? Good morning. Sorry, may nahuhuli ako dahil madadapo ang kuya nyo. Mirai for Vlogs, thank you for being here. Shout out to you. And Mr. Possible, ayan. Kumusta na, Carlito? Ayan, si Carlito ay nagla-livestream. Araw-araw yatang nagla-livestream. Also, Mirai for Vlogs does livestream. Kahapon, si Andrea Severano nag-livestream dahil hindi siya makatulog. At hopefully, nakatulog ka na, Andrea. Ayan. Mimi Joy, Kuya Yabu. Shout out din sa iyo, Mimi Joy. So, ayan. Mag-shout out muna tayo sa mga pumasok. It's, ayan. Yes, kung ano ang currency. Yan. Nahuhuli tayo. Maraming sa ayun. Nagpakulay si Ate Eve. Thank you very much, Ate Eve. Actually, alam ko magpapakulay si Ate Eve. Dahil, di ba, dun sa, yung kanyang pay it forward. And it's a very, very, I think it's, I commend Ate Eve. And I'm sure marami dito na pumasok. Mama K. Wolf, nandito rin.
Maraming salamat Mama Kay at nakasali ka rito. Hopefully hindi ka masyadong busy. Ayan si Randy. Randy, kumusta na? Jam Panganiban, Kuya present po. Ano ba yung paiba yun? Kahapon tin. Ngayon Jam. Oo, ano, nakikita ko naman yung picture mo. Ayan. Ayan, may pakulay na naman si Ate. Pangkape daw, $4. Maraming salamat. Ako'y kukuha ng kape maya-maya. Para naman magising-gising tayo. Ayan, meron daw premiere si Justin, si Jam Panganiban. Kung meron kayong time or kung available meron kayong available tab sa laptops nyo, kayo ay pumunta. So, i-address natin, address ko muna sandali yung question ni Claribel regarding S2S. First of all, 'di ba? Sabihin na natin ang dikitan, sub for sub, watch to watch, whatever kung ano man yung tinatanong or mga ginagawa ng mga tao ngayon. Is frowned upon. Ano naman, 'di ba? It's against YouTube's terms of service. Sabihin na natin. Maraming nagsasabi, 'di ba? Lalo na pag pumapasok tayo sa mga dikitan, sa mga paangat, nagsasabi sila kailangan manood ka ng ganito kahaba, ng ganyang kahaba, 'di ba? It's a general acceptable 'yon dahil gumagana siya, 'di ba? Yung 3 minutes na papapanood. Pero it's not really necessary. Dahil you can engage, 'di ba? Pwede man tayong mag-engage sa isang channel dahil subukan nyo to, di ba? Pwede naman tayo pumunta sa isang channel at nandun merong subscribe button doon. Hindi tayo kailangan manood, hindi tayo kailangan di ba? Dahil pwede tayong bumalik dun sa channel na yun. It doesn't have to be right then and there. Pero yung 3 minutes na yun, ito sasabihin ko dahil sinabi ko na to sa isang video ni TOOB CASTER. Pag tayo po ay nag-subscribe sa isang channel, di ba? Nanood tayo. Yung pong papanood natin, di ba? Kaya ito sinabi ko na to sa mga ibang host ng mga live stream. Is that pag tayo ay nanood ng isang video, di ba? Marirecord ni YouTube yon. Marirecord it as a view, marirecord yung watch hours initially, di ba? That's just an initial recording of your activity. Di ba? Ang gagawin ngayon ni YouTube or gagawin ng algorithm is it will check the activity dun sa channel mo tsaka dun sa channel na sinubscribe mo. 'Di ba? Kaya kaya tayo pagka nanood tayo o kaya pinanood tayo or halimbawa 'di ba pagka nag-upload tayo ng video, may nakalagay doon sa ating analytics section o kaya doon sa video upload na halimbawa tiningnan natin kagad kung ilan ang nanood, 'di ba? Makikita natin, 'di ba? Minsan iba yung numero nung views, minsan iba ang numero nung hours o kaya pagkaka-upload mo pa lang ng video mo, hindi mo pa makikita kung anong hours yung or minutes yung nakuha mo. Ang nangyayari kasi, YouTube will take anywhere from 2 to 3 days para ma-confirm yung subscription na yon, ma-confirm yung activity na yon at ma-record nila sa database nila if it's valid or not. Ngayon, kung ma-determine nila na valid yung panonood na yon, yes, it will get recorded. But dahil ito ang ayaw ko sa nangyayari sa mga live stream dahil naglalagay sila ng yung live subscriber count, 'di ba? Makikita nila magre-record talaga 'yon dahil obviously may activity dun sa channel na 'yon. Pero iisipin natin, kailangan nating tandaan na yung pagre-record nung 1 view na 'yon or yung 1 subscription na 'yon ay temporary for a certain amount of time. At pwede rin siyang alisin, di ba? Hindi porke nakita mo dun sa live subscriber count na may nag-subscribe sa'yo dahil pinanood yung video mo for 3 minutes, na permanente na yon. So, huwag nating isiping permanente yon. Nothing is ever permanent dahil hindi natin alam kung kailan magpe-purge, di ba? Halimbawa, kaya sinabi ko, di ba, yung gumawa ako ng video about the ninja. Kaya hindi magandang gumamit ng ninja lalo na sa pagdidikit. Dahil hindi natin alam kung kailan ipe-purge ni YouTube yung dahil hindi active yung mga ganong account, di ba? It's not active, hindi sila talagang nanonood, di ba? Dumidikit lang sila tapos nawawala na sa channel mo. Katulad nung isang araw, actually kahapon,
nagpunta ako sa isang yung isang video o isang channel na pinupuntahan ko lagi just to watch their videos. Alam ko nag-subscribe ako doon. Pero anong nangyari pagpasok ko kahapon, pula na naman, hindi na naman ako nakasubscribe. Dahil nga hindi ako masyadong nanonood doon sa channel na yun eh. But I do on once in a while, pumapasok ako sa channel na yun at nanonood ako. Pero talagang alam ko, nakasubscribe ako doon dahil sabi ko, dahil yun eh, yung news channel. So, doon ko nakikita na ganun nga, tinatanggal yung subscription ko dahil hindi naman ako regular viewer doon or I'm not sure, hindi ko alam kung ano yung activity kailangan na gawin natin sa channel mismo para maging active subscriber tayo doon. So, yung 3 minutes na sinasabi ng mga it's not hindi siya nakatakda na yes, I would say it's effective siguro maybe 75% of the time. Pero merong tsansa, Claribel, merong tsansa na mawala yun, yung pagdikit natin na gano'n. Ayan. Mag-shoutout muna tayo dahil maraming pumasok. Nakikita ko si Doris Mapagmasid. Shoutout to you, Doris. Maraming salamat nandito ka. And si Nanay Nawaray. Hello sa iyo, Nanay Nawaray. Parang ex mo. Puro ka naman hugot. And Mimi Joy. Maraming salamat, Mimi Joy. Alam ko, biyernes naman dyan. So, hopefully maganda ang pasok ng weekend. Malabo ba yung dating ko sa guys? Sa camera dahil hindi ko alam dahil sinabi ko ba sa inyo nawala yung network adapter ko sa laptop ko. Tapos bumili ako ng bago, parang ang pangit. Gusto kong isoli. Charles Love, kumusta na Charles? Belated happy birthday. Kung hindi niyo alam guys, kabe birthday lang ni Charles Love nung isang araw at siya po ay nagpag-giveaway. Gawa nga ng birthday niya. Nothing is permanent in this world. Maraming humuhugot ngayon. Ayan, si Randy, si Loisy. Yeah, yung yung tama yan para maitago yung pagka-John Lloyd natin. Tignan ko kung maayos ko hindi ko alam kung StreamYard ang may problema. Padikit po di A1C. Ayan ka na naman. Malinaw. Yeah, yun ang importante. Yung mukha ko, wag niyo nang pansinin yung yung mukha ko. Okay lang yan. Hopefully, magbago. Hopefully, magbago. Magbago talaga. So, yun lang. Okay. Alright. Labas natin ang TOOB CASTER's Book of Knowledge. Book of Knowledge talaga. Ito po ang mga question na ang haba nung huli, guys. Yung question. Ito po yung mga questions na worth $10. Ayan. Bakit Tagalog ako ngayon? Hindi naman Tagalog, umi-English din kahit papano. Pero kasi TOOB CASTER ngayon yung 'di ba, yung TOOB CASTER live stream nilagay ko dito, Doris. Dahil mas maganda siya dito sa Foodie A1C dahil obviously mas maraming subscriber dito, hopefully mas maraming manood. Book of Knowledge, puro kalokohan. Ayan, ready na ba kayo sa first? Kukuha muna akong kape. Kumuha muna kaya akong kape para magising-gising ang utak natin. Actually, yung mga answer dito is usually like 1 word, 2 words answers the most. Pero yung huli talaga ang pinakamahabang question. Ayan. Okay. Yeah, you're welcome, Charles Love. Of course. Hindi ako sanay dun sa bagong hairdo mo, by the way. Nakakapanibago yung hairstyle mo, Charles. Salamat sa
Of course, yes, yeah, that's what we do anyway, di ba? Ayan, si Ate Eve, ganyan din siya. So, kung ano man yung blessings na natatanggap niya, at natatanggap ko din, I try to share it with everyone. Dahil ano for me, it's katuwaan, di ba? At hindi ano yan, hindi to ano. So doon sa mga hindi nakakaalam, yung pa-contest ko ngayon is about YouTube rules, YouTube's terms of service, hango siya sa YouTube. So walang kalokohan. Para naman mas maintindihan, di ba? Let's make learning fun, ika nga. Yan ang mga sinasabi ng mga teacher. At gawin, why not make di ba? Para naman ma-push natin ang mga YouTubers na to try to learn for themselves. Yeah. Sige. Ayan, kasama na naman tayo sa shower ni Loisy. Pakikuskus lang ng mabuti, Loisy. Nasa kay YT na ang decision at the end of the day. Kung active naman ang ninja, hindi lang naka behind the scenes. Yeah, kung active talaga regardless of the account, 'di ba? Ayan, tama si Ate, regardless of the type of account, 'di ba? Pero marami nga nagsasabi na, 'di ba? And nakikita natin ito lagi sa mga live stream, sa mga kung saan man. Sinasabi nila, pang dikit ko lang ito, 'di ba? So that's it. Yun lang ang ginagawa nila, didikit lang sila. And tama na 'yon. So alalahanin natin na periodically nagpe-purge po si YouTube. At pwede pong masama yan. And usually, kasama ang mga ganon, yung mga inactive sa channel, nakikita na lang natin. Tapos minsan magtataka sila, bakit ganon? O dinikitan mo na ako or hindi mo ako dinikitan. Ganon ang nangyayari. Yes, exactly, Ate. Yeah, share lang. Kaso meron paalisin ko po, gusto main account ang dalinlayan. Kahit may ginawa ka sa main account mo. Kahit main account pa yan, kahit regardless of the account, Mimi Joy. Halimbawa may dumikit, di ba? Sige lang, Emski. Sige. Ako rin nagugutom na. Yeah, regardless of what type of account. Pero gano'n na nga nangyayari, di ba? Halimbawa marami. 5 sasabihin, 5 ninja ko, gano'n. So, ididikit ko sa'yo. So, ito ang 2 channel ko, ang hirap paanda rin yung pang 5, 10, di ba? Yung iba sasabi, marami akong ninja, ganun. Aya, kamusta na? Good morning sa iyo, Aya Vlogs. Ako may isa akong ninja pero super active. Yeah, kung active yung ninja mo, kung active talaga siya, dun sa channel, kung saan ka man dumikit, kung nanonood, hindi naman kailangan araw-araw na nanonood, di ba? Pero it needs to be active. Yun nga, yung kinuwento ko nga kanina na medyo active ako dun sa isang channel na nakasubscribe ako noon. Pero nakita ko kahapon, wala, hindi, na unsubscribe ako. Kumusta na, Aya? Kumusta ang buhay-buhay sa New York? Yeah. Kuha muna akong kape para maumpisahan na natin ang katanungan, mga tanong natin. So throughout, hindi ko naman susunod-sunurin yung limang questions. So throughout the live stream, tayo ay magtatanong. 5 lang naman yung question. Kuya Fude, I'm using emojis, numbers, and caps lock. May ruling ba si Lolo? So, no. Di ba yung kung pwede natin, kung nilagay ni Lolo sa as a feature, 'di ba, sa isang chat o kaya kung saan man, 'di ba? Pwede nating gamitin 'yon, yung caps lock. Yung caps lock kasi, maraming nagsasabi ang ipinagbabawal kasi minsan ng mga host, yung caps lock is ano naman kasi yan, pagka and accepted na yan sa internet na pag ikaw ay naka-caps lock, ikaw ay sumisigaw. So, parang courtesy to other people, parang, bakit ka sumisigaw, gano'n. So, gano'n, pag naka-caps lock ka, para ka raw sumisigaw. So, kaya minsan ipinagbabawal ng mga host. Pero, emojis, pwede kang gumamit. Numbers, pwede kang gumamit. Hindi ko alam. Yun ang noon nung nag-uumpisa ako, yung sinasabi nila, bawal daw ang numbers. Hindi po totoo yan. Naglagay si Lolo ng emoji para gamitin natin. Hindi po bawal yan. Jen Castillo, thumbs up daw, sabi ni Jen Castillo, kumusta na?
Hopefully, okay kayo. Hopefully, everyone is doing well. Hopefully, ready na dun sa mga anakis dyan na papasok na ulit sa school. Hopefully, they're ready. Hopefully, they're adjusting. Hindi ko pa alam. Again, papasok na yung mga bata dito sa California physically. Pero may option sila. Binigyan sila ng option ng school kung kung hindi sila komportable or hindi komportable yung mga magulang. Pwede sila mag-online, mag-distance learning kung hindi sila kampante na ipadala yung mga anak nila sa eskwelahan. But for me, it's more important na nandun sila. Naman maliit lang naman yung school ng mga anak ko. Sino ba nagkakalat ng fake news? Tanungin mo si hopefully maabutan mo si Filipina in Idaho, si Cory. Maraming nasasagap na fake news yun. Sinong sumisigaw? Ayan, katulad ni Randy. Sumisigaw si Randy. Familiar ka sa... Ay nako, Aya. One-fourth. Hi, Foodie. One-fourth. Hello, kumusta na? Thank you very much. One-fourth, shout out to you. Maraming salamat at nakadaan ka dito. Ayan. Sa English grammar ang caps lock. Sa mga nagpapaangat. Yeah, yung ano lang naman yun yeah, it's considered yelling. Yung caps lock kaya pinagbabawal nila. Yung naman wala. Yung ang talaga, and this is for anything, di ba? Kahit sa comment section, sa chat, pag paulit-ulit natin ginagamit ang isang salita, ang isang halimbawa, naglagay ka ng 100 na emoji, di ba? Meron siyang potential na maging spam at maalis ni Lolo. But you can use emojis, you can use caps lock. Pero as a courtesy nga to the host, pag pinagbawal sa atin, di ba, I usually follow. Sasabihin ng host na, and nag-a-apply lang yun dun sa live stream ng host. Nagugulat na lang ako. Shout out, it's Sarah GT. Kumusta na, Sarah? I love you too, Loisy. Galingan mo yung pagligo mo. Use it in moderation. Kung nagagalit ka talaga, di ba, mag-caps lock ka para maintindihan ka ng kung sino man yung kinakausap mo. Excuse me lang, second guys, kukuha lang ako ng kape para maumpisahan na natin ang ating pa-contest para naman may manalo ng dyan, ng our initial $10. So I'll be right back.
Okay, we are back. Sorry, medyo natagalan. Bago po yung rep namin at inayos nung asawa ko kagabi yung mga laman. Siyempre, maiiba, di ba, yung mga laman. Hindi ko alam kung saan nilagay yung creamer. Nanap ko pa. Yan. So ready na ba kayo sa unang question natin? If you're ready, question number 1, type 1. IB. Bakit po ay nako, IB. Ano naman yung mga kumain ka na ba, IB? Parang gutom ka pa. Hello Samira, kumusta na? Shoutout sa inyo. Shoutout kay IB. Naliligo pa. Ang galing maligo ni Loisy. Habang naliligo, nagwa-YT. Saan ko ba yan nalagay? My notes talaga. Break time daw ni Samira. Happy break time. Hopefully kumakain ka rin. Cebuana Vlogs, maraming salamat. At shout out to you first and foremost. And shout out sa lahat sa inyo na nandyan, nanonood at nakikinig. Hopefully may mapulot kayo dito. Again, kung meron kayong mga questions, kung meron kayong hindi kayo sigurado, di ba? Katulad ng mga nagtatanong kanina, pwede pong magtanong dito. And I also invite you mamaya sa na umakyat dito kung hindi kayo sanay sa pagla-livestream. Masanay na kayo. Paturo niyan habang nalilig. Ang galing Ginagawa ko yan noon, Charles. Actually, nung nagla-livestream basta noon nung nasa New Jersey pa ako, naliligo ako, sumasali ako sa live. Ayun, si Benj Violet. Kumusta na, Benj? Shout out kay Benj Violet. Kumusta ka na, Benj? Kumusta na kumusta na yung kapatid mo? Ayan. Sana manalo kayo. Umpisa na natin ng may nag number 1 na eh. So Armani, thanks for being here, Armani. Good morning to you. Ayan. So dun sa mga hindi nakakaalam, for those who don't know, there's a contest going on here. We have 5 questions that are worth $10 each. At ang gagawin niyo lang ay sasagutin niyo lang yung mga question. That's it. Matulog ka na, Charles. Pero bago ka matulog, ito ang question. Baka masagot mo, diba? Sayang $10. Question number 1. And again, hindi ko susunodin yung question na to. At baka magkaroon pa ng bonus question. So ready na raw ang mga nakikinig. Ayaw ko matulog. Ayan. YouTube, ayan. So may 5 question tayo. At ito ang question number 1. Ayan. Sa mga ready na. Pakopya po. Hindi na to nag-a-apply. Ito yung question. Okay, umpisa na natin. Yung first question. Hindi na to nag-a-apply ngayon, di ba? Pero, di ba ngayon nauuso na yung mga membership? Kung may pa-membership dyan, raise your hand. Di ba? Ano ang original requirement ng membership sa gamer and sa non-gamer? So dalawang sagot. Ilang subscribers ang kailangan mo? Kung gamer ka, kung non-gamer ka, ilang subscription ang kailangan mo para ka makapagbukas ng membership sa channel mo? Dalawang dalawang 2 answers. One for gamer and another number for non-gamers. Nanalo si Ate Eve. may winner na tayo. 30K and 1K. Ayan. 30K and 1K. Yun ang dating requirements. Bakit naging parte ng question ko yan? So we have a winner, Ate Eve Calma. You know what to do, Ate Eve.
Either pay it forward or ano, keep it or forward. So yes, the original requirement for membership is 30K sa mga non-gamers. Pag gaming channel mo, gaming ang channel mo, 1K lang ang kailangan mo. Yes. 1K. Nanalo si Ate Eve. Congratulations, Ate Eve. Wala makakatalo kay Ate Eve. Uwian na, may nanalo na. So, ayan. Susulat natin, winner, Ate Eve. Dali lang, guys. Nag-uumpisa ng mabuhay yung trabaho. Ang libro ng Whitey. Yeah. O, si Whitey ang nagre-report kay Ate Eve. Sige, Ate Eve. Sige. So, Ate Eve, kailan ba ang ano mo? May schedule ka na ba ng live stream mo? Alam ko it's not really a set schedule, di ba? But you announce it. Ina-announce mo naman ahead of time. But sige. Super chat daw. SC. Isa pa. Bago tayo mag-post ng contest natin, isa pa. Type 2 kung gusto niyo na yung second question. Shout out, It's Unsharp. Good morning sa iyo, It's Unsharp. Nakita ko yata si It's Unsharp. Yes. Kape-kape. Kape-kape everything. Ayun. Ayan ang mga wala pa akong schedule. So wala pang schedule si Ate Eve for her live stream, but I'm sure mapapanood natin yan at makikita natin ang announcement ni Ate Eve. Ayan, copy-paste. Walang copy-paste. Ayan. So ready na yung mga So maglalapag tayo ng susunod na question. Ito. So dun sa mga nanalo na, isang beses lang I'm trying to emulate Ate Eve. Para fair naman, di ba? So para fair. So you can only win once. Ayan. Okay, ito, in Tagalog. Tagalogin na natin ang tanong. Question number 2. Ayan. Ready? Go. Ano ang tawag sa binabayad sa mga copyrighted works? May term yun. Ano ang tawag doon? Halimbawa, meron akong kanta, meron akong video, tapos binabayaran ako. Ano ang tawag? May tawag doon eh. Ano ang tawag doon? Nakikita natin ito, hindi siya revenue. Nakikita natin ito sa sa YouTube. Maraming nakapaskil na ganun eh. Hindi. Sa isang copyrighted work, ano ang tawag sa ibinabayad doon sa may-ari ng copyrighted work na yon? Hindi siya yung sagot, hindi Tagalog. Copyright claim. Hindi claim yun. So, binabayad. Binabayad yung claim pagka nag-claim ka. Pero ano ang tawag sa binabayad sa kanya? Parang gano'n, ayuda. Hindi ayuda. Hindi copyright claim. Yung ibinabayad, halimbawa yung, di ba, meron akong, yung bayad sa kanila mismo dahil sila may-ari doon sa Ngayon, yung may copyright, di ba, merong copyright free. Yun, may nanalo na. May nanalo na. Si Sarah GT. $10 to Sarah GT. Royalty po ang tawag doon. Kaya di ba may nakikita tayong royalty free. Pag sinabi ang isang bagay, pag sinabi nilang royalty free, ibig sabihin walang bayad. Pero yung royalty free po, it does not mean it's copyright free. Marami pong nakukonfuse sa ganun. Kaya lumabas yung question na yun dahil may nagtanong sa akin nun na royalty free naman daw yung ginamit niyang isang
kanta, pero bakit daw na-copyright siya? Royalty-free does not mean copyright-free. So, congratulations, it's Sarah GT. $10 to Sarah GT. Coach Hans! Kumusta na, Coach Hans? Shoutout sa iyo, Coach Hans. And isa din sa ating mga kaibigan na nagla-livestream din very, very regularly. Shout out to you, Coach. And hopefully okay kayo. Okay kayo dyan sa, sa Pinas. Ayan, nangungumusta din si Armani. Thank you for being here, Armani. Ayan. So, itutuloy natin ang ating knowledge, yung session, di ba? And very kasi yung nangyari and again, ginawan ko ng video to doon sa in TOOB CASTER. For those who don't know, I have another channel called TOOB CASTER, TOOB. Ayan yung pangalan. I know nandito tayo sa Foodie A1C dahil nasasayangan ako dahil I can put ads on this live stream dahil hindi naman monetized si TOOB CASTER. But it's okay. Staying healthy. That's good, Coach. Stay that way. Let's all stay that way. So, yun nga. Last week, nung nasa bakasyon ako, I was on vacation. Merong isang grupo that I'm a member of na nagpost doon. Pilipino siya. I kind of figured na Pilipino siya. At nagtatanong siya dahil, and again, ginawan ko ng video to sa TOOB CASTER. Yung re-upload, reused yung content niya. Lahat ng content niya reused. It was all music. Lahat tugtog, di ba? Kaya din lumabas yung question ng royalty free. So, Che Sharabag. Yes, kape-kape. Good morning, Che. Good morning from New Mexico, di ba, Che? Thank you for being here. Sean Williams is also here. Good morning to you, Sean. Thank you for being here. From doon sa mga taga East Coast, hindi ko alam. Hopefully you guys are doing okay. Alam ko parang dadaan dyan yung bagyo. There's a storm that came through. Armani, I hope you're okay. I know the storm kind of blew over your part of the world. I hope you guys are okay. I know it kind of fizzled, but it's still a storm, right? It was like a tropical storm. So hopefully you guys are okay. I think a lot of people are getting pounded on the East Coast as well with rain. Just rain now. It's nothing too serious. But Big Kevin, long time no see, Big Kevin. Good morning to you. Yeah, cheers. Having coffee as well. Thank you for being here, Big Kevin. Thank you for passing through. Yeah, hopefully you guys are okay on the East Coast. And ito ang and this is one thing that kind of, I know that here in the US, a lot of restaurants are closed. A lot of them are, the ones that are open have ability to serve outside. A lot of people are in the parking lot. They set up tables like that. My wife and I, okay, that's good, Anshar. Yeah, so here in California, I think we're better suited for that type of thing. Because yesterday, in New York, my friends were having, they were trying to do the outside thing, right? They're having meals and drinks outside. The tables are set up, but it started raining. So iniisip namin like my wife and I were talking about it. We're like, what happens when it rains? So that basically all goes away, right? And especially on the East Coast, what happens when it's wintertime? Are restaurants still going to be able to survive? Because now they can't serve inside. So I really wish them luck. I really wish them very, very much luck. Hopefully a lot of these restaurants can stay in business. Mag-ingat ngayon sa mga music at mga kanta kasi ang mga music owner nag-hire ng workers para ma-scour ang YT. By the way, yung bago kong I have a new video on on Foodie A1C about the non-stick. Sinong nakapanood nun? That's somebody copyright claimed that dahil kung napanood nyo yung video, I used a couple of clips. Gumamit ako ng isang clip
yung isang clip ko na akala ko yun ang maka-copyright, hindi na copyright. Ang na-copyright yung nung pinipinturahan na nila yung yung non-stick pan, yung Discovery Channel lang nag-copyright. But it's okay, it's just a copyright claim. Uso na ang Uber Eats. Yung machine, yes, yung machine. Na-copyright yun. It got copyrighted. So there's a copyright claim. It's okay. It's okay. I knew there was a chance that it was going to get copyrighted, but I still used it. Yeah. Na-copyright yun. Copyright claim lang naman. Luma na yun, by the way. It's an old video clip. Makikita nyo naman, di ba, yung quality ng video clip, pero na-copyright siya. Okay, back to the story about the reused content. So if you saw that video on TOOB CASTER, you know, yung taong yun lang ang channel niya talaga. Kumukuha siya ng mga non-copyright. These are non-copyrighted music, by the way, right? Not copyright. Na sinasabi, di ba marami dyan sa YouTube, marami sa YouTube na no copyright music, mga ganun. It does not mean, and uulitin ko yun, alam ko gumawa na ako ng video, pero uulitin ko yung sinabi ko dun sa video na yun. It doesn't matter if the video is not copyrighted or copyright free, or you're able to use it. Pag sinabi ng may-ari, you can use this. Ang ibig sabihin lang nun, meron pa rin may-ari nung ano na yun, di ba? There's still an owner of that song, but they're allowing you to use the song. Pero pinost ko to sa Team Fuday kahapon, merong blurb, merong YouTube. Si YouTube ang may problema dito dahil pag kumuha ka ng isang, gamitin na natin example yung music na kinukuha niya na not copyright, right? Or no copyright. Tapos ni-re-upload lang niya talaga, di ba? Dun sa pag-re-upload niya mismo, pag-reuse niya ng content na yon, wala siyang ginawang iba. Basta ni-re-upload lang niya as no copyright, tapos pinatugtog lang niya, or pwede ka magpatugtog dun sa channel niya. Si YouTube po ang may problema dun. Dahil ni-re-upload mo lang yung kanta eh. Ni-reuse mo yung content ng iba. Ni-reuse mo siya, ginamit mo. Wala kang ginawang iba, hindi mo siya ginamit sa vlog, hindi mo siya minix, di ba? Yung iba kasi nagmi-mix ng mga tugtog, pwede yung ganun. At pwede ka rin kumita sa ganun. And it's the same thing kung narinig nyo na yung term na na Creative Commons, di ba? Yung paggamit ng Creative Commons is similar to that. Kailangan nating ibahin, or kailangan nating dagdagan, kailangan nating i-enhance, para may pagkakaiba. It's not the original work. Pero kung original work at ni-re-upload lang natin sa channel natin, yun po ay reused content sa mata ni Lolo. Kaya yun. Kaya po hindi siya na-monetize. They denied his monetization. Dahil nakuha na niya yung naka 2.1K na yata yung subscribers niya, and he was over 4,000 hours. But yun nga, sinulatan siya ni Lolo. Nakita ko nung isang araw, kahapon yata, parang naawa na siya. Hindi naman naawa, parang nadismaya siya. Sabi niya, hindi ko na alam ang gagawin ko sa channel ko. Anong gagawin ko? Mag-uumpisa ako. Sabi ko sa kanya, yun ang ginawa mo sa channel mo. So kailangan mong i-delete yun dahil reuse content eh. Dahil pagka yung pinabayaan niya sa channel niya yung ganun, hindi siya talaga mamonetize. Pero obviously, ang dami pa namang views, ang daming views nung mga video niya. So sayang yung effort. Kuya, yung sa Kinemaster na music, 1 year premium lang ako. Pag hindi na ba ako premium CPR na yun? Hindi. Yung mga ganun, yung mga halimbawa nagbabayad ka ngayon. Katulad nung ako nagbabayad ako sa shout out Wency. Kumusta na? Thank you very much for being here. Ano ba itong Andali lang guys. Na-allergy talaga ako. Ang kati ng mata ko ngayon. Yun ang ayaw ko dito sa California naman. Hindi parang year-round yung allergy. hindi siya seasonal. Ayan. So, mabalik tayo dun sa paid services.
Ganon din ako, Mimi Joy, dahil nagbabayad ako sa Epidemic Sound sa music. So, pag natapos na halimbawa umayaw na ako dahil sa Epidemic Sound pwede akong mag-quit. Pero obviously pag nag-quit ako hindi na ako pwede kumuha ng music sa kanila, di ba? Dahil ang licensing kasi ng mga ganon is licensed through them. Tapos halimbawa, ayan, sabi mo nga nag 1 year ka. Pagka hindi ka nag-renew, ang mangyayari hindi ka na pwede gumamit ng bago. Pero yung period ng 1 year na yon at halimbawa may mga video ka na gumamit ka ng music nila, counted pa rin yun. Yun ay part ng kontrata na hindi ka makaka-copyright. Anything after that, obviously, is grounds for copyright. So, kumusta na nga pala ang transition mo, Shay Shutterbug? Hopefully, okay ng lahat. Yeah, so hindi siya masi-CPR, obviously, hindi siya masi-CPR habang member ka pa or habang nagbabayad ka pa dun sa service na yun, like me. Pero once that yung 1 year mo ay tapos na, hindi ka na pwedeng kumuha ng music sa kanila. Pero yung nabayaran mo na, 'di ba? Yung period na yon is still counted. Kaya hindi ka pwedeng ma-CPR sa ganun. Nasobrahan yata ako pa. Nag-ano ka ba? Did you break out? Did you get hives? Well, I'm sure. Pero usually ano lang yan, 'di ba? It's usually Benadryl and antihistamine. Hindi ba sila unsharp? Hindi sila distance learning pa rin? So online learning, ganun. Waiting for the house paper. Okay, maano na yan? Hindi ko alam. Are you closing soon? May closing date na ba? Yeah. So again, meron na tayong 2 winners sa ating contest, si Mami Eve at si Itsara GT. Meron pa tayong 3 question. Actually, pwede pang madagdagan ito. Yeah, sa mga gamer dyan, ayan, mga gamer yan sila. Mga COD, Call of Duty gamer. Inaano ko nga, di ba? Nasabi ko kanina bago yung ref namin. Dumating kahapon. Nagkagulo-gulo nga yung buhay namin dito sa California dahil so dumating yung bagong ref. Obviously, di-deliver, di ba? Yung kukunin nila yung lumang ref. May tubig yun eh, yung mga, di ba, yung mga TV, yung mga ibang ref, di ba, merong water supply, pwede kang kumuha ng tubig. Ano. Sa luma na kasi yung connection niya, nasira, kasi nagbaha dyan sa kitchen namin sandali lang. So pinatay ko lahat ng tubig dito sa buong bahay. So, nung kinabit na yung ref, tumawag pa ako ng plumber para ayusin yung leak, para ayusin yung connection. So, bago namin na ilagay lahat ng laman ng ref, siguro 10:00 na ng gabi. So from 5 PM, ang tagal naming tumawag pa ako ng plumber. So ang daming nangyari kahapon. Okay. So closing September 21. That's not too far. A little less than a month. Ayan. So yun nga, nadismaya yung yung YouTuber na yon na gusto na niyang mag-quit. Well, sabi ko sa kanya kung ito and this is in general, kung ano naman, 'di ba? Kung if you don't have kung meron kang passion talaga or kung natutuwa ka sa isang subject dito sa YouTube, yun ang i-cover mo. May pinost din ako sa Team Fuday kahapon. And this came from that same group yung taong nag-umpisa ng group na yon, si Brian G. Johnson. Pag ang focus mo, 'di ba, ay isang topic na
sinesearch ng tao, di ba? You're more likely to grow your channel dahil hinahanap ka. Ngayon, kung wala kang niche, wala kang focus, wala kang focus subject, wala kang di ba? Kahit makikita naman natin yan, di ba? Kung ano yan, news ka, kung news ang ano mo, kung beauty, kung sports, kung kahit ano yan, food, di ba? You need to have focus on you need to focus on a certain subject sa YouTube. Para number one, ikaw ay mahanap, at kung magaling kang gumawa ng content, obviously babalik-balikan ka ng tao. That's really the only sure way to grow yung channel natin. Isasama ko na yung channel ko dyan dahil a lot of times I lose focus as well. Pero ang ginagawa ko kasi I try to search and kailangan komportable tayo dun sa ginagawa nating video, di ba? Dahil lahat naman tayo pwedeng I can talk about beauty, I can talk about makeup as well. Pero tama ba para sa channel ko yun? No, of course not. Dahil yung Food A1C channel is usually about food. Usually, di ba? Pero parang, again, parang parang medyo nag-iba na. Dahil nakakita ako ng isang trending na topic na medyo pumapatok naman. Pero it has nothing to do with food. Pero, I really, marami talaga nag-i-struggle sa ganun. Yeah, I think most of the people that are on YouTube nag-i-struggle talaga sila just because first ang daming YouTuber, di ba? There's tanggapin na natin yun. How do you rise above, or how do you make yourself unique out of all the YouTubers? It all comes down to content, but knowing how to create your thumbnails, knowing how to create better descriptions, titles. Don't worry too much. Minsan may naririnig ako sa mga live stream o sa mga nagtuturo, 'di ba? Sometimes they'll focus on kailangan maglagay ka ng mga hashtag, hashtags, yung hashtagging doesn't really help anymore. It used to. It helps a little bit but not too much. For everyone's information, YouTube changed their algorithm. The beginning of the year, some end of the year or the beginning of this year, end of last year, the beginning of this year, nag-adjust po ang algorithm. The YouTube algorithm adjusted to focus more on the views. The longer the views, more views, not just more views, di ba? Dahil naman talaga the focus was really on the views. Pero now it's the quality of the views, the quality of how people engage sa content natin. Diba? Ngayon, kung hindi masyadong pinapanood yung video natin, or nobody really stays to watch most of the video, mas mahihirapan tayong mai-suggest or mai-recommend ni YouTube to other creators. A lot of my nakikita ko, even though pag kailangan tignan nyo talaga yung pattern ng video nyo. Like me, napansin ko na talaga to, matagal na sa Foodie A1C. Yung mga video ko are very slow, but it's constant, may nanonood lagi. Pero tapos there comes a point siguro, halimbawa nag-upload ako this week, hindi ko makikita yung results ng video na yun na umangat maybe until 3 to 6 months from now. Hindi ko alam kung bakit. It's just the way it is. So I'm not sure why, pero kaya hindi ako I don't worry too much about me releasing a video tapos wala kagad maraming nanood. Yes, it's nice. Dahil pagka ikaw ay nag-upload ng video at ikaw ay pinanood kaagad ng marami, mas maire-recommend ka kaagad, di ba? But there comes a certain point, merong certain point na kung magpipick up ang video mo a few months later, then ganun din naman ang mangyayari. YouTube will start recommending it again. O kaya halimbawa yung topic na kinover mo ay nag-trending bigla, di ba? You never know. So you really have to look at the trends. You really have to look at ahead, di ba? Kung ano ang, if you can do that, that would be great. Na parang, hindi ko naman sinabi parang maging, di ba, yung fortune teller ka, or kaya makita mo yun, look into your future. But makikita mo naman yung trend where people go. Like here in the United States, napakalaki ng political, di ba, yung nangyayari ngayon dito sa bansa. So look into that. If you're into that, kung yun ang kino-cover nyo. I can't. I want to.
Pero hindi ko magawa na dahil parang yung viewpoint ko kasi napaka one-sided sa politics. And I admit that. Ayan. Uy, Wency, kumusta? Ano ba yan, Wency? Nagbaba ka pa. Maraming salamat. Maraming salamat sa pakulay, Wency. And ayan. May marami ako nakikita, sabi ni Ate Eve. Na title na may hashtag, hindi nakikita sa search kung may hashtag. Yeah, hashtags are not, it used to be, but not anymore. Maybe kung naghahanap talaga, dahil hindi naman natin sigurado, di ba? Merong mga hashtag, di ba, yung mga nagsasabi, di ba, in social media na, put hashtag whatever, di ba? Hashtag, let's say, kung whatever part, halimbawa sa politika, di ba? Democrat or Republican, hashtag vote for Republican or something like that, di ba? Kung halimbawa kung mag-trending yung ganong topic, then yes, it could probably help you. Pero kung maglalagay ka lang ng hashtag something na hindi naman hindi naman sinesearch ng tao, then hindi talaga effective. So ayan, nagda-drive na raw si Charles Love. And that's okay. Okay yan. Sinabi ni Che, di ba? Sometimes we will veer off dahil gano'n naman tayo, di ba? It's human nature. Di ba? We will try to create something na interesting sa atin. Like personally sa atin, di ba? Like I think my kids are the most interesting kids in the world. And I think most parents will agree that their kids are the most interesting kids in the world. Hopefully. But nobody really cares, di ba? I care dahil mga anak ko yun eh. Di ba? But if I put them out there, di ba? Parang ano pakialam ko, di ba? Okay, may anak din ako, parang ganun mo sasabihin sa'yo. Parang, di ba? I mean, I know it's kind of harsh to say. But if we can get away from that thinking na yun lang ang pwede nating gawin. Like we really have to focus on subjects or topics na people will actually search for. Because again, ulit-ulitin ko, YouTube is the second largest search engine in the world. Para hindi ako puro chika sa LS. Hindi na carry mag... Okay lang yan, Charles. Of course, I understand naman dahil, in other parts of the world, di ba, napaka-late na. Kahit sa Pilipinas, alas 10 pasado na. And thank you for being here, Charles Love. Emelita Papa, magandang buhay daw sa lahat, sabi ni Emelita. Maraming salamat at napadaan ka. Ayan. So tayo ay magbubukas na tayo ng ating guests para sa kung sino man ang gustong umakyat dyan. At iniimbitahan ko kayo, inaanyayahan ko kayong umakyat dito kahit sandali lang. Kung gusto niyo makipagkwentuhan kayo. Kung gusto niyo makipagkulitan, wag masyadong makulit. IB. Naglalapag tayo ng link. At meron pa tayong by the way, meron pa tayong 3 questions worth $10 each. So yan ay tuloy-tuloy pa rin. Wag mag-alala at magtatanong tayo. Ang aga ng LS ko. Okay lang naman sa akin, okay lang naman sa akin, Che, dahil di ba nga nag-uumpisa ako ng work 5:30 AM. So okay lang yung 6 AM na mag-umpisa ako dito. At para naman mas di ba, hindi masyadong late. Although it's kind of later, alam ko naman na katulad ni andiyan pa ba si Andrea? Andrea, andiyan ka pa? Si Andrea Severano na hindi natutulog. Grabe yun, Andrea. Hindi na natulog. Hindi ko kaya yun, by the way. Yun nga nung Tuesday, bumalik na sa New Jersey yung isang anak ko, si Brian. So, medyo malayo-layo yung airport dito sa amin. So, ang flight niya was 6:25 AM. So, obviously, kailangan niyang nasa airport siya by 4:30. So,
kaalis kami ng bahay, it's 45 minutes to the airport. So, wala pang 4:00, umalis na kami. So, yung mga ganun, yung pagka naiba yung oras ko ng gising, mas naaano ko sa ganun. Mas naaapektuhan ako. Nasanay po gawa nung college. Ayan si Andrea. Hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya yung ganun. Kailangan, kahit ang minimum sa akin na natulog, hindi ako, by the way, hindi ako natutulog ng matagal. Dahil matanda na ako. Pero, ang pinakamahaba ko na yatang tulog, kung gugustuhin ko, is 7 hours. Pero, yung 6 hours na tulog, okay na sa akin yun. Functional na ako. 7 hours is better for me. Pero yung 5.5 to 6 hours na tulog, okay na sa akin yun. Liresh, bakla, kumusta? Anong sagot? Wala. Well, may tatlong questions pa, Liresh. Hopefully nag-aral kayo tungkol sa YT, YT awareness, YT terms of service. Ganun lang naman yun. Hindi naman masyadong madugo yung mga questions natin. So ayan, shinare na ba natin yung gusto ko mahaba ang tulog? Depende naman kung kung pagod na pagod ako, halimbawa may ginawa ako the previous day, tapos na either napuyat ako or pagod na pagod talaga ako. Matutulog ako ng hanggang 7 hours lang, okay na ako. Ayan, ganyan Andrea, kaya ka tinitigyawat eh. Sign of aging. Sign of aging talaga. Hello, everyone. Ayan. Let's all welcome Ate Eve Calma to the live stream. Good morning, Ate Eve. Hopefully, mag-nap ka na lang, Ate Eve, mamaya. Tago mo na ako. No, okay lang ako. Nagkakape na ako. Okay. Hello sa lahat. So hindi ko alam Andrea, hindi ko kaya yung ganun. Alam ko sa Pilipinas parang and not everyone does this, pero parang yung ang daming tao na ganun, 'di ba, yung umaga na kung matulog or hindi ko alam. I don't know how people can do that. I can't. Nandiyan pa rin si JB Lapla. Ayan. Hello daw, Ate Eve. Hello sa lahat. Kape-kape. Yellow ang aking mug ngayon or green. Hello sis Lyresh. Ma'am, si IB. Medyo. IB. Nanay Nawaray. Ayo, paborito ko yan si JB Lapla. Paborito ko sa Instagram. Hairspray. Hindi na ako sasagot para walang mag-copy and paste sa tanong. Coffee is life talaga, Claribel. Ayan. So ayan, kung pwede kayong magtanong pa, guys. Dito si Ate Eve, nandito ako. At tanong. Grabe yung yung binili naming refrigerator, Ate Eve. Pinifigure out ko kung paano ako mag-YouTube dahil meron siyang parang iPad. Oh, nice. Yung Pinifigure out ko kapag pwede ko kaya lagyan ng YouTube ito dahil pwede siyang lagyan ng mga apps eh. So I'm sure you can put YouTube here. I think you can. Kasi di ba yung smart TV, hanapin mo yung smart screen yung nasa fridge. Baka pwede, yung malaki. Yeah. It's a Samsung, pero yung operating system yata ng screen is Google. I see. Merong mga built-in eh. Kaya yung mga fridge na mga bago, may mga smart system na sila. So, hanapin mo yung smart system. Kaya pwede kang marami na ngayon. Yeah. Saka hanapin mo yung merong water dispenser, saka yung ice dispenser. Maganda yun. Pwede ka mag-crush ng panghalo-halo. Yun ang fridge namin noon 3 years ago nung bininta namin bahay namin. Tapos itong maliit na yung maliit na fridge, hindi na lang namin pinalitan or wait until it's broken. Armani. Dalawa sila, Laresh eh. Tangi, walang ganun, Laresh. Love triangle talaga. Sira.
Gabriel Morata. Shout out to you. Bago ka yata dito, Gabriel. Thank you for being here. Shout out to you. Maraming salamat. I'm sure naman wala hindi mo kilala ang nandito. Hopefully nakita mo sa nag-share. Maraming salamat kung saan mo man nakita sa kung sino ang nag-share. At kung yung mga hindi mo pa kilala dito, kung interesado ka talaga sa mga channel nila, sa mga content nila, puntahan mo lang and make friends. Wala yata si Tina. Busy siguro. Siguro kay gising lang din siguro. 10:20 pa lang ngayon sa Toronto. Nag-share ako sa FB. Baka makita niyo. I'm trying to find a way. There's a way, Che, na doon sa screen mismo, pwede mong tignan yung laman ng ref. So I'm trying to find a way kung magagawa ko yun sa telepono ko. Ano kaya yung laman ng ref ko? Remote control. Saka iharap mo sa dining table mo, bro, Cody. Habang kumakain ka, nag-YouTube ka, nag-networking ka. Or sa kitchen mo, nanood ka. Kahapon pala, nang nandun ako sa live stream ni Andrea, nagkikwento ako ng nakakatakot. Hindi ko na, naka-BG siguro ako. Nagkikwento ako nakakatakot. Tungkol sa maligno. Sa bahay mo? Si Shay, akyat na si Shay. Sino gustong umakyat? Kaya patingin ng laman ng ref mo, baka may type ako dyan. Puro ang laman ng ref. Ang pinakamaraming laman, mahilig kasi kami sa kape. So, ang dami naming yung coffee creamer, yung so yun, coffee mate. Tsaka yogurt. Yeah, kung sino gusto umakyat-akyat lang at where you? Andiyan lang yan, busy. Nag-umpisa na ba ang school sa Canada, Tiib? Sa mga malilit na bata, September 15 pa. Pero okay. sa mga uni, date na first week of September. First week of September sila, after the holiday. So first is Tuesday, right? So Monday after. Mag-umpisa ng mga university. So it's the 10th. No, I'm in the August month, sorry. Sa September the 7th, mag-umpisa mga uni. Holiday namin sa September the 1st. Yung Tuesday. Sige, gagawa ako ng video, Emski. Refrigerator tour. Si Shay, nakalipat na kayo? Hindi Parawati Ib. Congratulations. September 21 yata ang closing nila. Woohoo! Congratulations. Exciting yan. I can relate. Parang gusto mo nang lumipat, si Shay? Rep tour talaga, Emski. Ang pinakamagandang party dun sa refrigerator na yon, yung lalagyan ng alak. Meron siya lalagyan ng alak talaga. Meron. That's nice. Alak lang talaga. Ang gusto ko na refrigerator, yung medyo malaki tapos nasa gilid yung frozen area. O di na isang pinto lang nasa gilid. Ay, maganda yun. Yeah, kasi hindi ka na upo, hindi ka na tatayo. Hindi ka na mag-reach out sa taas o mag-bend para sa baba. Nasa gilid lang, buksan mo. Ayan, sasali daw si magandang pangu sa pa-contest mo, Ate Eve. Yung meron pa lang by the way, may cooking contest si Ate Eve. Oh yeah, sige. Iniisip ko pa pagkatapos ng pandemic, tapos merong budget yung recipe nyo. Hindi mag-go over sa amount na specific na yun. So ang gagawin ko rin, isa na si Puri ang gusto kong maging judge kung meron siyang time. Saka meron pang 4 na naisip ko. Tapos, hindi lang sa akin ang live streaming. Kung sino yung judges na mga up to 5, doon din sa kanila ang contest. So, hindi lang sa akin mapunta ang credit ng palabas. Mapunta din sa judge. So, sila din na mag-host at mapunta sa kanila. Yeah, so it's
It's not always in my... Hurado na lang ako. Sige, hurado na lang. Pero magluluto din ako, no? Yeah. Ay, ang gagawin ko, dahil judge, Yeah. ang gagawin, dapat ang gawin, it has to be, I think, multiple days, Ate Eve, dahil, like, we have to move it, kung ganun ang gagawin mo, like, you have to move, like, from one channel to another, within a period of how many days. Para it has to be a specific, first of all, specific yung recipe. Yeah, specific. Halimbawa, kung judge ako, I need to be able to recreate it. Yeah, be original and the same ingredients, guys. And it's not going beyond to the amount that's being mentioned in that specific contest. Same ingredients, yung plating nyo, yung display nyo, the way you cook, kung messy ba kayo, hindi. Ganun, marami akong iniisip na criteria para fair sa lahat. Kailangan may recipe. So if I choose to recreate your recipe, then I can. Yeah. Katulad nung binigay mo sa akin. Okay na yung recipe na yun, Emski. So, kagaya ng binangkal, mag-create kayo ng ibahin nyo. Lagyan nyo ng specialty kung gusto nyo na iba. Tsaka kailangan yung recipe nyo or whatever you're cooking has to be yung minsan kasi sa mga ibang tao, bawa like dinuguan, may iba hindi kumakain ng dinuguan, iba hindi pwedeng kumain ng dinuguan. Yeah. So tapos may kasamang sayaw ha. Konti. Just kidding. So ilalagay ko ang criteria sa aking community page saka sa FB page. But we'll wait until pandemic so we'll see. Oo nga, Mimi Joy. Hindi ka sumali, ikaw ay nagluluto rin. By the way, panoorin nyo guys yung omu rice mahilig ako sa omelette eh. So, yung Japanese omelette na rice ni Mimi Joy, panoorin nyo yun. Kung di kayo maglaway. Yum, yum, yum. Ayun ang i-recreate ko pala. I try to avoid rice and eggs now because of my cholesterol. It's getting high. Did you know that? The white part, the egg whites. Yeah, the egg whites, the egg yolk given to our kids, but the white ones are, yeah. Kasi napakataas ng cholesterol ng eggs, yung egg yolk. Pag ang cholesterol mo ay mataas and you have an unhealthy cholesterol, tataas ang cholesterol ng may edad na sa egg yolk. Okay lang kung bata ka pa. Yeah. So sana may magluto, sana may sumali na bisdak. Gusto ko matutunan talaga yung tamang pagluto ng humba. Yung original, kung meron kayong original recipe. Ng humba? Humba. Dahil dami ko nang nakikitang variation, meron silang hindi gumagamit na itong ingredient na to. Di ba usually naglalagay ng pineapple juice, pero minsan yung iba ayaw na rin maglagay ng pineapple juice. So, ang alam ko sa lolo ko na humba, lalo sa kasalan, very simple. May kasamang tubig of course, soy sauce, salt, freshly ground black pepper, brown sugar, and black beans. Yun ang alam ko. Yeah, iba naman kasi parang ginagawa nilang parang patatim na ang nangyayari. Pero obviously, hindi pata yung ginagamit. No, wala nang iba yan lang. Tapos pakuluan mo ng matagal para lalambot. Kumba lang pala. Kaya mo yan. Pero gusto ko yung original na recipe. Yung madali lang yung humba. Very simple. Wala nang extra. Parang adobo lang naman yun eh. Saka palambutin. Oo nga, Andrea. Nakikita niyo wala ako masyadong mga Filipino food sa aking channel. Kasi ang daming gumagawa ng Filipino food talaga. At saka, my husband and I are watching our diet and my kids are not really big eaters as well. So who's going to eat? Ilalagyan talaga ng alak. Masarap naman eh. Anong klaseng alak ka nilalagay? Claribel? Nilalagyan nila ng Sprite yung iba. O kaya Coke, pineapple juice.
Orange juice, yung iba, they're trying to make it different. Pero ang alam ko na Humbai, very simple. Yan lang ang lasa. Tubig, asin, toyo, brown sugar, freshly ground black pepper. Lagyan mo ng sangig kung gusto mo. Saka black bean. Yung black bean na hindi paste, yung buo. Para makikita mo yung buo na black bean pagkain mo. That's it. Rum? Na may pineapple, ganun style. Okay. Yeah. Yeah, bay leaf. May Or alak talaga eh. Tanduay? Ganun. Tanduay. Mas mabango ang humba kung lagyan mo ng clover, yung seeds, clovers, ang bango. Clover seeds. Yan. So yan, abangan natin ang pa-contest, ang cooking contest ni Ate Eve. Mayroon akong first, second, third prizes, so, and consolation. So, kausapin ko muna ang mga judges kung sa kanila ang pa-contest. We'll talk kasi once a month kung sino ang finalist, kung sino manalo, may premyo. So, gawin natin parang once a month may mananalo pero frequent or ilang beses ang contest sa isang linggo sa iba't ibang channel ng judges. Para masaya naman sa iba, hindi lang sa isang channel. Hinihintay nyo talaga yung boxer, yung dance. Nagre-ready na ako. Sa totoo lang, Ivy. Dahil kahapon na engganyo ako, nanonood ako ng yung mga nagti-TikTok na sumasayaw ng tahong ni Carla. Napapanood nyo ba yung mga yun? Alam ko medyo luma na yun eh. Pero naengganyo ako kahapon. Kilala mo ba, bro, Foodie, si Rick Beato? Who is it? Rick Beato. Beato. I heard the name. Sounds familiar. So ano siya, yung parang ang upload niya yung reactions about music, yung promote yung mga famous musicians. Meron siyang upload a month ago, napanood ng asawa ko na isang araw, binanggit ng asawa ko. Si Don Henley, kilala mo, grupo siya sa Eagles. Eagles. Yeah. Si Don Henley, meron siyang na-hire na about 60 employees. At tingnan nyo ang upload na to from Rick Beato a month ago. Ang ginawa ni Don Henley, yung 60 people na yun mag-scour ng mga upload or uploaders sa YouTube at saka sa Is that the right spelling, Ate Eve, sa chat? No, B as in Bravo. So B. D-E-A. Beato? Yeah. B as in Bravo. Okay, like Beato, like that? Okay. Yeah. So, ang title ng, panoorin, kung may time ka, panoorin mo. It's about musicians, that YouTubers and Facebook accounts that have been monetized are using their music. They're scouring FB and YouTube para either mabigyan silang copyright strike claims or takedown. Mm-hmm. So, ingat sa ibang mga music na ginagamit. Hindi lang, it's not through YouTube now, these group of people. It's from the musicians themselves, directly. Hanapin ko yung yung video niya, one sec. Rick Beato. Yeah, so kasi, I mean, it's copyright is really a big for them, especially sa mga musicians dahil iba na doon sa mga hindi nakakaalam. Yeah. Nung naging digital na lahat, 'di ba? Like everything became Apple Music, everything became Spotify. Ang kita po ng mga musician, ng mga gumagawa ng kanta, mga nagsumusulat ng mga kanta ay bumaba. Dahil parang naging hindi na nila ma-dictate yung presyo nung work nila. So the only way they can make money now is to work with the record producers, to work with the distributors, being Apple, Google, diba, Spotify, wherever they can distribute the music.
usually it's less than $1 that they get paid for each song. Ito si Vito kasi meron siyang maraming subscribers. Tapos nagkaso. I think it's still open. Dala sa korte kasi talagang nag-fight siya. Tapos sila sa korte. Dumating sila sa korte. Ang title nito, video na to Can you drop the link, Ati? Yeah, one sec. Let me bring it up. So, mapanood din ng iba para malaman nila. It's about 21 and 38 minutes. So, it's not long. And it's a live streaming. He share his experience. Para ibaba ko. Para malaman din yun. Hindi lang siya ang nag-public nito. Meron ng ibang musicians. Okay. Let me just bring it up. Nasa YouTube ito, kaya okay lang i-share. Ayan. So, nung nag-confront siya, anong ginawa ng grupo na yon? Na-take down lahat yung kanyang mga videos upload. Marami yata yon. Kasi nagpa-take down, hindi lang claims, hindi lang strike, take down. Mga videos, yung mga videos niya yan. So, sa live na to, live yan 21 minutes. Kung may time kayo, panoorin nyo para malaman nyo kung kayo kumakanta, kumuha ng mga music, sa live streaming, sa mga videos. A month ago, nag-i-scour na sila ng mga music, mga re-upload, mga uploader sa FB at saka sa YouTube. So, wag hintayin, mapunta dyan yung grupo na yan, 60 of them. Yeah, i-open ko siya sa isang para mapanood ko mamaya. Yeah. Oh, I've watched him before. I've watched Rick Beato before. Yeah. So that's his niche about music. Yeah, ang niche niya kasi, and I've seen a lot of his videos that he'll do like, ang sasabihin niya like the best guitar intro like that, right? Yeah. Right? Or mga ganon. Yeah, yun ang argument ng asawa ko kahapon kasi nung isang araw din sinabi niya sa akin bakit daw ginagawa ni Don Henley, ba't ginagawa ng 60 people na employees niya. Sabi ko, hindi naman kasi sa mga re-uploader yan saka sa mga FB users, belongs to them the music, kaya gusto nilang merong permiso muna bago gamitin kahit sikat ka pa. Kasi sabi ng asawa ko, pinopromote lang nila, talent nila para dadami ang views, dadami ang income. Pero at the end of the day, it's their music. You need to ask permission. Diba? Yeah, you need to ask permission, and you need to, it's not it's a slippery slope dahil pagka pinayagan o kaya walang ginawa ang may-ari ng music. Or kung ano man yan, di ba? Kung ano man yung dinownload o kung ano man yung nire-reproduce ng mga tao. And ito ang sinasabi nila, di ba? Mayaman ka na, di ba? Pagka ganun, like a lot of times that's the argument. Ang yaman na nila, di ba? Bakit pa sila, why do they care about that? Because first, it's their work. And second of all, they're not getting credit. Well, they mentioned it anyway. They got the Rick Beato. Like, this is a song by, let's say, Don Henley, and this is like one of the best. But I don't think he uses the whole song. Yeah, it's just a reaction, I think. But you can watch it. I think iba yung napadala ko. One second, yung title. Daling ko kayo sa direct link na pinanood ng asawa ko. Ito ba yun? Let me check. Yeah. Natanong ni Che, kaano kalaki ang data plan mo sa phone? Oh, I have unlimited, Che. Hindi pwede sa akin yung Sorry, iba palang link na padala ko. Itong ipapadala ko yung tama. One second. Sana yung mo. Ibang title, iba ito. Yeah, we have unlimited dahil, and it's not family, by the way, yung ko. Well, it's cheaper for me because I work for a phone company. So. Mali yung pinadala kong link, guys. One sec. Yung padala ko yung tama. But that's the right person, by the way. Yeah, it's the right person. It's a different video. So, padala ko itong tama. Ang daming gumagawa ng ganyan. It's not just
di ba maraming nagko-cover, yung song cover, mga ganun. And those get a lot of views. Katulad ng halimbawa, sometimes pinapanood ko yung kung doon sa mahilig sa rock, like Metallica, di ba yung may mga kanta sila that these kids, they'll play. Tapos maraming views yun. Yeah. Ayan yung tama mismo. Na link. Hindi yung dalawa na nasend ko. Yeah, Che, after a certain point, nag-slow down siya, nagta-throttle back, pero ang point nila is you won't get charged. Ang may and this still, I still hindi ko pa rin maintindihan. Ang may data cap, ang may hindi unlimited sa akin yung internet ko sa bahay. Diba? Hindi unlimited? No, it's not. I have a 1 point. It's 1.25. It's terabytes, right? It's still a lot. Oh, okay. But I go a month. Okay. Marami naman kayong user sa bahay, di ba? Yeah, kaya we blow through that. But katulad yesterday, 90% na raw ako. I'm 90% before they start charging me. Yeah, di ba? Bakit? Dahil daw, hindi ko alam kung bakit. Sabi sa akin nung cable company, sabi nila, dahil a lot of people start using it for business. Well, that's not my fault, di ba? Who cares if they use it for business? Then you charge them, pero a lot of people have home businesses. It still does. Sabi ko sa kanila, it still doesn't make sense. Maraming dead spot. Well, hindi naman yung dead spot mo dahil sa kailangan mo ng mesh. Kailangan mo ng mesh na router. It's unsharp. Bakit malaki ba ang diferensya sa unlimited versus unlimited? Bro, 40 sa inyo? Pwede akong magbayad ng, ito yung tier. Pinadala nila ako kahapon anong isang araw ng dahil nga malapit na akong once I reach 1.25 or halimbawa na nalampasan ko na, they will start charging me $10 per 50 gigabytes extra. So $10 ng $10 yun hanggang umabot ako dun sa September 2nd is my cutoff. Yeah. So I have a few more days or a week or less, a few more days. So today, if I go over the 1.25 terabyte or whatever it is, then they start charging me $10 per 50 gigabytes I go over. Ngayon, kung yung pattern na yon, kung magko-continue yung pattern na yon, then I may have to consider going. Meron silang unlimited plan, but obviously I have to pay another $50 on top of kung ano yung binabayad ko ngayon, which is ridiculous. I mean, people are home, especially nowadays. A lot of our devices are, connected to the internet, so it doesn't make sense. Sabi ko sa kanila, this is the first time in my life, coming from the East Coast, the first time in my life that there's a cap on my data usage at home. Yeah, I think you may have used majority of it because you guys are all home now, right? Yeah. Yeah. Iba yung di ba, Che? Kahit even if you lived here before, tapos kailangan mong masanay ulit sa kahit nandito, di ba, nung lumipat ako dito sa West Coast, I had to readjust to everything. Readjust to their way of doing things here. Like this internet thing, parang hindi pa rin ako sanay. I'm still fighting with them. Yan ang mahal si Shay, ang closing expenses. May lawyer fees ka pa, meron ka pang ano pa yung mga moving expenses mo, mga new appliances expenses mo, gusto ko gandahin yung bahay mo, home improvement. Yeah, it's always good night na sabi ni Mimi Joy. Yeah, good night na rin sa'yo. Alam ko it's late for you. It's almost 11. Yeah. Good night and maraming salamat ulit, Mimi Joy. Mimi Joy, good night. Nakakaiyak ba?
Dumating na yung aking charger sa aking laptop. Finally. Naputol ba naman yung wire completely? Dead ma ang It's aking not laptop. a Mac, right, Ate Ib? Is it a Mac? It's Dell. Kasi Okay. pandemic. Excuse me. Pandemic. A month ago nag-order ako. Super Earl. Shout out. Tapos sabi, wala daw, availability. Then nung 5 days ko, tumawag ulit ako nung naputulan ako ng internet. Live streaming. Putol talaga. Putol. Dumating na at least. Pakita ko sa iyo, ha? Okay. I think it's time for our next question. Question number 3. So people is everyone ready to answer? Kung gumagana ang ano nyo. Thought process nyo. We have 3 more questions, so I can ask question number 3. Type 3 if you guys want the next $10 question. Putol talaga. Ba? Wala gusto ng $10. Ayan si Che. I see Che is ready. Hello, Jasmine. I am Jasmine is here. Shout out. Pwede ba ako pwede kayong sumagot. Yeah, kahit sino pwedeng sumagot. But yung mga nanalo na hindi na pwedeng sumagot. Hi, I am Jasmine. Sisi. Hoy, Sarah GT, out ka na. Nanalo ka na eh. Si Sishe, handang-handa na. Sige, Sishe, pandagdag. Ano yan? Paayuda ng TOOB body, by the way. Paayuda ng TOOB body. Nagpaayuda sila ng t-shirt tsaka coffee mug. Hello po, host. Sabi ni Papa Gis TV. Kumusta na? Shout out sa iyo, Papa. Papa Gis. Kumusta? Ayan, nandyan pa rin si Mommy Ann on the go, Mom A Reviews. Mommy Ann. Oh, si Mom A Reviews, si Mommy Ann on the go na ba yan? Yeah, that's her another channel na she's making unique content for. Wow. Ngayon ko lang alam Bago ba yan? Bago yung channel na yan, di ba? Magbukas ako ng aking baterya. Kinig lang ako. Kopya po ako. Ako, Ivy. Kasi hindi ito medyo mahirap ito. Hindi ko alam. Baka alam niyo. Ito. Alam naman natin, di ba? Ito part ng question to. So makinig kayo mabuti. Part ng question to. So question number 3. Di ba alam naman natin na meron mga tao na merong nagpapa-edit ng mga video nila, sometimes other people manage their channels for them, especially the big channels, di ba? So ang question is, anong level ng permission, di ba? Iba-ibang level yon, by the way. Lahat sila may pangalan. Anong level ng permission na pwede nating ibigay sa ibang tao na makikita nila lahat ng laman ng channel mo, pati revenue. Pero hindi sila pwedeng mag-edit. Ano yung level na yon? Anong level yon? Hindi sila pwedeng mag-edit ng kahit na ano sa channel, hindi sila pwedeng mag-delete, pero pwede lang makita ang laman ng channel mo, any of your videos that are unlisted, any of your videos that are private, pwede nilang makita. Again, pati revenue mo makikita nila. Pwede mo silang bigyan. Merong, I hope, no, not moderator. So ano yung level na yon? Hindi moderator. No, moderators are your blue. Hindi yun ang brandman. Hindi moderator. Yeah. Pass daw, sabi ni Ivy. Level 3. Anong level 3? So, sa mga hindi nakakaalam, hindi admin. Hindi rin admin, hindi rin moderator. Co-creator.
Yung pinakamataas kasi ikaw, di ba? Owner ka. You're the owner of the channel. But you can give, sa mga hindi nakakaalam, you can actually give rights. Pwede kayong magbigay ng rights to other people. The rights to your channel. Halimbawa, sa TOOB CASTER ko, pwede ako magsabi, oh, Che, i-manage mo yung ano ko, pero hindi mo pwedeng, i-manage mo yung channel ko. Pwedeng gano'n, actually, up to a certain level. Not to the level of the owner. Owner lang kasi yata, I believe, na pwedeng mag-delete ng channel. But up to that, merong level yon. But merong level na hindi sila pwedeng mag-edit. Assistant. Sa YT ang sagot. Dito. Hindi brand accountant. Brand accountant. Hindi na ako pwedeng hanapin. Yeah. Talaga, hindi alam yan? 2 words. Hindi, 1 word lang. Di ba nag-inquire ako noon po meron akong post kung paano gawin yan. Hindi president. Anong clue? Clue. Sabi nga ni Ate, clue. Ang clue, nasa YouTube. Nasa settings. Nasa settings. Hindi editor. OMG, natin sa settings. Ayun, nanalo. May winner. May winner. JB Lapla. Winner. Viewer. Viewer level. Yan. Mag-unbox. Isulat na natin. Yeah, so maraming hindi nakakaalam niyan, by the way. Viewer level pala. Yeah, viewer level admin yun, by the way. Viewer level admin under the owner. So meron kayo, kung gusto nyo, katulad ng mga nagpapa-edit sa iba, di ba? The people that let other people edit or let other people manage their YouTube channels. So kailangan nila magbigay ng account that has access para makita nila yung analytics, yung mga ganun. Next question para masaya. Pero makikita pa rin nilang iba. So it's not private. Yes. So, kung halimbawa sumikat na kayo, nag-million view, million subscribers, or kahit hindi pa, at gusto nyong ipa-manage yung channel nyo sa iba, then yan, kailangan nyong ibigay na Yeah, freedom. Lagpak kami. Pero parang hindi yata ako komportable sa gano'n natin that somebody is looking at my stuff. Me too. Parang, ewan ko. It has to be someone that I work with next to me if I give them access. Yeah. And by the way, you can take that. Binigay nyo ng, you can always take that away. Yeah. Pero yun, like, people that are able to manage your, na pwede sila mag-delete ng videos. Yeah. I mean, I guess if you trust them enough to manage your... It's called permissions. That's their title. The manager, they're called manager. You give them permission. They manage your account. Merong permissions dyan sa settings. Yes. Sige, ito, medyo madali. Okay, lagyan na natin sa next question. Next $10 question. Meron pa tayong, after this, meron pa tayong isa. Ito, madali lang ito. And I think, kung nakikinig kayo kanina, sinabi ko na ito. Ayan. Hindi ba asawa? Tira. Yung asawa ko nga, walang right sa channel ko. Pati yung asawa ko. He asked me, how many subscribers do you have? How much do you? And I said, no, it's a secret. You're not going to know. Viewer. Ayan. Ano ba yan? Super Earl. Ang bagal. Ngayon lang ba nakarating yung ko? No one knows except me. Alright. Kung ready na kayo, question number 4. Type 4. Madali lang ito. Kung nakikinig kayo kanina, masasagot nyo to. Again, yung mga nanalo na, out. Patay.
Salamat! Meron na akong charger! Ayan, ready na. Ayan. Mabagal net ni Super Earl. Ay, nako. Okay. Question number 4. Ready? How long does it take for views and watch hours to be official? Alam ko yan! Is it days you're looking for or hours? Days. Number of days. Days daw, days. Nanalo si Andrea. Ang bilis. Si Andrea. Views and watch hours to be official. Hindi 4K. Ano, Loisy? Ano ba yan? 2 to 3 days. Kasi pag hours, 48 hours. Pag days, saan? Ang sagot ni Andrea. Ayan, 2 to 3 days. There you go. Si Sishay, matagal na kasi wala sa YouTube. Ayan, 24 hours daw. 2 to 3 days. Katuwa. 2 to 3 days. Hindi, Loisy. Ito, tapos ka na ba maligo? Ano na rin, Sabi ko nga nakikinig kailangan. Nagbabasa yan si Andrea. Sarap sakali na PLDT, di ba, Claribel? Advance ang pag-iisip, di ba? It's adds 4K. Hindi yun ang sagot dun sa last question. Boom. Ang bilis dumating ng ano ko Naku, masyadong madali yung last question ko. Buti lang hindi ko tatanong yung nag-post si Ate Eve nung kahapon yung history of YouTube, kung sino nag-umpisa ng YouTube. Dapat gagawin ko question yun. Sabi ko, wag na. Tatlong pangalan yun, bro. Tatlong pangalan. Sino nag-umpisa ng YouTube? Hindi yun ang question, ha? Saan sila nagtatrabaho? Dati, bago sila nag-question. Hindi kay YT. Kaya nga 2 to 3 days hindi natin hindi nila masigurado. Sila, employee sila sa specific company bago sila tatlo nag-create ng YouTube. Lalabas yan sa aking Q&A one of these days. Kaya... Taga California. Oo, taga California talaga. Taga San Bruno. Kaya tingnan yung post ko kasi lalabas yun sa aking mga Q&A. Nakabasa ko lang yan. Mga taga PayPal. O di ba? Di ba maganda yung ganito? May natututunan tayo. Hindi puro hindi puro pera o bayong. San Mars. OMG. Marami pa yan Marami pang, my gosh, marami pong topic si TOOB CASTER. Pero ang susunod pong topic ni TOOB CASTER ay tungkol po sa mga pa-membership. Basically, ang premise nun, at tinanong to ni Tina Matutina kung actually siya ang nag-suggest kung pwede akong gumawa ng content tungkol sa membership dahil marami nang nagpapa-member ngayon, di ba? And again, wala po akong sinasabing huwag niyong gawin, wala akong sinasabing mali ang ginagawa. Diba? Dahil mga channel nila yun. Channel ko ito, channel nila, channel natin to. Diba? Magpa-membership kayo, good. Pero ang topic ko dun ay, diba, magbubukas ba ako ng membership? Dahil meron siyang mga criteria kung ready ka na ba. According to, hindi sa akin, or sometimes sa akin, pero mostly experts, na kung ready ka na talagang magbukas ng membership para
yung para siya mag-pay off, 'di ba? Ang gusto naman natin dahil kaya tayo nagbubukas ng membership is for extra incomes, 'di ba, stream, extra income din sa YouTube, extra revenue. Pero kung hindi natin iisipin mabuti kung bakit tayo nagpapa-member at kung ano yung may offer natin sa member natin. Alam ko kasi maraming hindi sigurado kung bubuksan nila. Katulad ko, hindi ako sigurado. Dahil commitment po yan. Commitment po ang pagbubukas ng membership sa isang channel. And gusto ko namang maibigay dun sa mga members ko yung kailangan nila na bakit sila nagpa-member sa channel ko. Sinabi ko na to noon na kung makukuha ko naman sa iba na libre yung halimbawa magpapa-member ako tapos makukuha naman ng marami sa iba na libre yung information, wala naman silang special na benefits na makukuha sa akin, bakit pa ako nagpa-member, diba? So kailangan nating isipin yung mga ganung bagay. So that's the next topic talaga ni TOOB CASTER. Again, just to give information, something to think about, kumbaga. Dahil yun nga, marami ako nakikita ngayon. And again, hindi ako nangingialam, marami lang ako nakikita na yung mga benefits nila pwede namang maibigay sa ibang channel na libre na hindi ka naman kailangan magbayad. Pero ako, hindi ko naman alam kung anong ino-offer nila. I don't really know what they offer outside of that sa mga member. I don't know if it's private dahil di ba yung mga memberships nga it's levels, iba-ibang level. 3 to 5 levels I think. Pero kailangan natin isipin yun dahil commitment natin sa mga members natin yun. And sustainable ba siya? Kaya nyo ba siyang ibigay on a regular basis? Hindi lang yung pausbong-usbong ka lang na paminsan-minsan ka lang nag-aano. So, obviously, ngayon, parang aalagaan mo na. You have to take care of your non-members and now you have to pay close attention to the members. So, parang ang hirap isipin, di ba? Hindi ko ba, I cannot put my mind, I can't wrap my mind around it. So, yun lang. So, that's the next, yun ang susunod na topic ni TOOB CASTER. So, may mga pumasok dyan. First and foremost, si Super Earl. Kanina pa na dyan actually. Maraming salamat, Super Earl. Kung meron kayong, isa-shoutout ko lang Super Earl, kung meron kayong katanungan tungkol sa pag-e-edit. Editor yan, si Super Earl. Kaya napakaganda ng mga edits niya, ng mga videos niya. Maikli lang. So go check out Super Earl's channel. Iram DMG, shout out sa'yo, Iram. Kumusta? Thank you very much for being here. Chris Galera, sabi ni Chris Galera. Thank you very much, Chris, and shout out to you. And Jenny Fortes, kumusta na Jenny Fortes? Hello, Kuya Foodie, and shout out daw sa lahat. Maraming salamat at nandito kayo at nakikisali kayo dito sa ano. Unfortunately, iisa na lang. We have one more. Well, could be fortunate for someone. Or could be good for someone. Meron pa tayong isang question worth $10 pero 4 na ang nanalo sa ating 5 questions about YouTube awareness, about YouTube terms of service, rules, regulations. Ganun. So, yes, of course. So, isa yan sa mga pinupuntahan ko ring channel si Super Earl just to get ideas, di ba? Dahil lahat naman tayo, I think the majority of us are not hindi tayo nag-aral ng we're not professional video editors. It's just, 'di ba? It's just something na it's a resource, 'di ba? Ang dami-daming resource. Sinasabi ko to lagi, ang dami-daming resource, especially with video editing, with video equipment, ang dami nating mahahanap. And Super Earl is one of the resources. Just to get ideas, 'di ba, about how to frame your video, paano kang mag-shoot kung kung you want your videos to be more effective. Ano tawag yun? Tawag ko ba yun? I think YouTube the idea, but they always have it. Yeah. For YouTube, kaya maraming di ba? Maraming hindi nagpapa-member sa YouTube, but they have other things to di ba? Yung like Patreon. Patreon is the same thing, but that's outside of YouTube, and they also pay a little bit more para sa mga sumasali sa Patreons, di ba? Or they call patrons. So, ganun din yun. So, it's a form of membership as well, but it's outside of YouTube dahil ang laki talaga. Malaki, tama si Sarah.
it's Sarah GT. Malaki ang kaltas talaga niya, di ba? Just because yun ang bayad nila, yun ang bayad natin sa kanila. Good evening to all. Sabi ni Chris Galera. Kumusta na, Chris Galera? Can I share private videos sa members only? You can. You can. And you can even do it outside of YouTube, diba? Like you can use another platform like Vimeo or something like that, diba? Maybe you can direct them to that. Or halimbawa nagtuturo kayo ng yeah, just as an example, halimbawa kayo ay financial advisor, diba? You can do a private live stream even for your viewers. You can do that. Here po, sabi, that's Francis. Shout out to you, that's Francis. Thank you very much for joining. Marissa Thompson. And si Marissa Thompson, thank you for joining. Yeah, good morning, good evening, wherever you may be. Good afternoon. I am a financial advisor. Ayan. So by the way, kung kaibigan nyo si CJ Segovia, haven't seen him on YouTube lately dahil I think he left I think nasa Pilipinas na siya ngayon and he's starting to do financial advisory services sa Pilipinas. I don't think he's a flight attendant anymore. He used to be a flight attendant with Emirates, I think. Nangangamote pa. Si Shea hindi ka akyat. Oops. Meron din, pag meron kang membership ba, pwede kang mag-share ng video na hindi mo pwede i-share sa lahat. You have an option to do it. To your members only. Mm-hmm. Yeah, I believe the same thing with dahil meron akong mga ibang I follow certain channels that they do private live streams as well. Yeah, for the members only. There's an option to do it. Yeah, one of the people here, actually taga Vancouver siya, si Rob Balasabas. He works for TOOB, but his channel, he just opened up a membership to his channel via Patreon, and he's doing levels as well, different levels. And what he does is for certain members, he will do bibigay siya like a channel review. He does one-on-one consulting with for channels to optimize channels via TOOB. Pero ganun ang ginagawa niya for his members. So, long time. But thank you very much, that's Francis. Ayan, may pakulay si That's Francis ng maraming salamat and cheers. Cheers to you. Hello, That's Francis. Ang lang dyan, Bro Pody, kung maliit na channel pa tayo, wala pa masyadong subscribers, tapos mag-live streaming ka for members lang, tapos konti ang members mo, ang viewers mo very little. Yun ang dyan. Right. Kaya nga, yun nga, that's one of the struggles, di ba? That's one of the I guess criteria na ano yung tama na membership. Halimbawa, magpapa-member ka, ilan ang subscribers mo and how many of those subscribers are willing to be members? Yeah. Dahil hindi naman lahat, di ba? I think ang target is 15%. Parang sinasabi nila, mag-uumpisa ka, halimbawa nagpa-member ka, only 1% of your subscribers on average will become members. Ang target mo dapat is 15% of your subscribers. So it is a good number to, regardless of how many subscribers you have. So 15% of your subscribers should be your targeted number of members daw sa channel kung magpapa-member ka. But that's just it's a general average figure. Yeah. Dahil kailangan mo ring i-weigh, di ba? Yung effort mo, as a creator, not to be selfish. Pero syempre, kailangan ka mag-effort para sa mga member mo. Dahil obviously, ibang commitment na naman yun. Dahil imbis na ngayon, halimbawa, wala ka pang mga member, nag-upload ka lang, nag-live stream ka lang. Now you have members that are looking forward to a particular benefit to kung ano man yung maibibigay mo sa kanila. So obviously, kailangan mong pag-ukulan ng oras yun,
kung gaano karami man, kung gaano kalaki man yung benefit na yon, kung ano man yon, di ba? Lalo na kung meron ka mga membership na different levels, kung ano maibibigay mo dun sa different levels of membership, kailangan mo isipin yun. Hindi mo lang pwedeng gawin yun. Kaya minsan hindi ko naiintindihan and again, hindi ko naman alam ang ginagawa ng lahat sa mga membership o binibigay sa mga members nila. Pero ang nakikita ko nga, di ba, nagbibigay sila ng specific number of watch hours, mga ganun. Basta yung mga nakikita ko lang na I'm not, wala akong ibang nakikita. Puro pa ganun yung mga members, di ba? Hindi ko alam kung at a certain level makakakuha sila ng t-shirt, makakakuha sila ng merchandise, hindi ko alam. So, that's something to think about. It's paangat and watch hours. Yun ang nakikita ko karamihan. Yeah, for the most part, di ba, Tib? Yun lang nakikita ko. I'm sure there are others na katulad nga that I mentioned si Rob. He does like one-on-one work with certain members depending on the level, channel reviews. Yung nakakatulong sa mga channel, not just paangat. Yeah, yung iba naman playlist, tapos watch hours. Kahapon meron akong pinuntahan na hindi siya palagi sa channel ko at hindi rin ako palagi sa channel niya. Pinuntahan ko siya, meron siyang 1.99 first level. Tapos hindi pa ako nag-enroll. Sabi ko, anong benefit ng first level mo pag may mag-enroll? Hindi niya kagad sinagot yung tanong ko. Tapos nag-comment ulit ako kasi nag-mute siya nung una kong tanong. Tapos sabi niya sa akin, ano lang, Ate Ev, palaro lang ng ads. So, isip ko, hindi ko siya tinanong kung anong palaro ng ads. Ang inisip ko, pag sinabi mong palaro ng ads, nakiklik ka ba mismo ng ads para mag-generate ng revenue yung channel? Yes. Paano kung walang ads? Pero kasi pag laruin mo yung ads na yun, risky yan sa channel mo na nag-create ka ng income sa ads na member mo na kiniklik mo purposely yung ads na yun na wala ka namang purpose na gusto mong malaman kung anong laman ng ads na yun. That's invalid click yan, di ba? So, yun ang sabi niya sa akin. Kaya ayaw kong magpa-member ako na lalaruin yung aking ads na bawat ads ay mag-click para mag-grow yung revenue. Hindi, yun invalid click yan Kaya hindi ko alam kung ano yung sinasabi niyang laruin ng ads. Is it just playing the whole video? It's probably just watching the ads na hindi sila mag-i-skip. Siguro. Kasi sa akin, pag sabihin mong laruin mo ang ads, click mo yung ads at gusto mong malaman kung ano yung laman ng ads na yan, yun ang magkaroon ka ng mataas na revenue. Pero it's not advisable to do it purposely. Pag malaman ni Whitey na lahat o Google na lahat na ginaganyan mo, matitrigger yan sa AdSense mo kung bakit ginagawa mo palagi. Tapos may pattern kasi. They will see a pattern of and somebody mentioned this to me last week na meron na raw mga live streams ngayon na that's the purpose of the live stream is to watch each other's ads. Ads to ads or click to click. Yes. Yeah. Ang purpose ng live stream is for people there to watch other people's ads para mas kumita daw. So there are live streams like that somebody, hindi ko pa nakikita by the way, hindi pa ako mapasok sa live stream na yun, but somebody that I know very well ay pumasok sa isang live stream na ganun, na yun ang ginagawa ng mga tao doon is to watch, yun ang purpose nila is to watch each other's ads. Yeah, pero kung ang pattern ng channel na yan ay ganyan, mati-trigger sa AdSense, you're risking your channel. Yeah, dahil di ba parang pumasok ka doon or let's look at it from one channel, di ba? Halimbawa nasa channel yung by the way for us, di ba? For us as viewers, pag tayo ay nanood ng video at nanood ng ads, it triggers at the very least a cookie, di ba? Dahil nanood tayo ng ad na yon. Na now we are interested in that ad. Di ba? That was recorded somewhere and it gets to, dahil pinag-aaralan nila yung pattern just for ads. Diba? What people are watching, what people are engaging with. So pag nakita nilang now you are watching ads all the time, you are watching, di ba? So it's a pattern on your channel. Yeah.
Hindi ko naman sinasabi na bawal. I'm not saying that at all. Malay nyo, gusto nyo talaga yung ad, di ba? Yeah. Pero may invite sa akin 2 months ago na talagang in-approach niya ako. Sabi niya, gusto mo bang ads for ads tayo? Ano ko ibig sabihin mo? Sabi niya, i-click mo yung ads ko, tapos sabihin mo lang sa akin, tapos pagpunta ko sa channel mo, i-click ko rin yung ads mo. Sabi ko, anong purpose? Sabi niya, to add more revenue. Tapos sabi ko, no thanks. Kayo na bahala dyan, hindi ako sasali dyan. Kasi ano yan eh, pag palagi mong ginagawa yan, malalaman yan. Okay, may nag-click sa ads mo, doon ka rin mag-click. Na, may na-demonetize na dyan. Marami. Kaya hindi nyo alam. So we never really know. We never really know. Dahil, it might not happen now, it might not happen tomorrow, but somebody is always watching, or the system is always watching. Yeah. At saka yung pag yan, talagang take down ng channel, walang forgiveness. Pag ganyan na activity, hindi na babalik. Mag-create ka ng ibang channel. Yeah. So you heard it here first. Ang bagong modus. Minomodus. Yeah. Pero ang tanong ko, bakit natin gagawin? Pwede naman tayong gumawa ng tama, di ba? Kaysa mag-cheat tayo. I'll send you some info, Che. I'm member of a Filipino cooking group sa Facebook. I'm not sure kung member ka dun. But people usually, when you go in there, maraming maraming nagtatanong ng ganyan din. Where can they order Filipino goods? So I'll send you the information. Malapit ba kayo? Cody? Saan? Ni Shay? Malayo, no? About 6 hours drive. Oh, so it's about here. It's not bad. It's a good trip, actually. It's a one trip that I'm thinking of doing. Just, para maiba lang. But puro disyerto yung dadaanan ko, basically. That's right, Ma'am Shi at Sarah GT. Kahit mga famous na vlogger ngayon, hindi pa sila napasok ng YT. Pero meron akong nalaman na malaki na ang channel. Ang dami na niyang subscribers. I think millions na ang views niya. Tapos, ang kanyang subscriber over 100. Yung mga gamit niya sa ibang thumbnail ay hindi sa kanya. Mang Kanor Midnight. Shout out to you, Mang Kanor. Maraming salamat at napadaan ka dito. Kaya hindi talaga natin alam, kailangan talaga original natin. Kasi hindi natin alam kung kailan bibisita si YT sa atin. At hindi hintayin kung meron hindi dapat sa channel natin linisin bago bisita si Lolo. Oh yeah, of course. I'm looking forward to that. I've never been to. Have I been? I've never been to New Mexico. Yeah, I've never really. I've been to Arizona plenty of times. I've never been to New Mexico. Let's go. I'll fix somebody else's house. Yung itong bahay ko hindi ko maayos. Masarap matulog pag magbiyahe. Pero ayaw kong matulog. Gusto kong makita ang daan. Mahirap pala yung and this is just me, right? This is just me. Mahirap pala yung lilipat ka sa isang bahay na may nakatira ng iba, tapos nandito pa rin yung mga gamit nila. And you have to kind of redo the place to your own taste. Ang hirap. Pero, Bro Cody, di ba merong terms dyan din sa Amerika na bago kayo lilipat, meron kayong multiple visits depending sa agreement nyo. Para pag last visit nyo, pwede kayo mag-request, mag-demand na linisin bago kayo lilipat. Kung hindi, yeah. But that's when you're buying a new house or you're buying somebody else's house, right? Pero yung nung lumipat nung lumipat ako dito, I mean, my in-laws are still here. Okay. So, and most of their stuff are still here. So it's just that adjustment na, little by little, yes, we're changing things here and there, we're fixing things here and there. Pero yung, like to just change everything katulad nung, di ba, I was telling everyone a
couple of months ago, I started painting my, natapos ko na yung painting my daughter's room, like that. You know, things like that. So, Yeah, mahirap yan ganyan. dami ng gamit. Yun nga. So are you moving, Che? Are you moving yung gamit nyo? Are you moving it to storage first or you moving it into the house? Yung din kami nahirapan dahil we moved twice, di ba? Yung sila, my wife first and the kids. So we brought all our stuff here, tapos wala naman kami paglagyan talaga. Although it's a big house, and just moving I still have things in boxes. My gosh, I've been here a year. Kasi laki ng New Mexico. Maganda yung lugar na yun, desierto lang. Yeah, I'm beginning to appreciate the desert lifestyle. Dahil and one of the favorite places, yung kababakasyon lang namin, we went to Palm Desert, Palm Springs area, and it's a totally different vibe. It's a totally different. Obviously, mas mainit siya pag summer, especially, but it's just a totally different. I kind of like yung desert vibe. Mm-hmm. iGirl, kumusta na iGirl? Shout out to you. Si Thank you Shane, for iGirl at nakarating ka. Meron centralized air condition. Si Shane, nabili niyong bahay. Kasi yung init eh. There's pagka meron ka marami kayong gamit or things that you need. Dito sa amin, like if there's things that we need to take to get rid of, halimbawa kama, mga lumang kama, mga lumang cabinet, we just put it outside of the house. A lot of people take it. And like, go ahead, take it. So, pero yung like a lot of yung mga pambata, like gamit ng mga bata, ganun, you can sell it on Facebook. Facebook Marketplace is really good for things like that. Yung mga gamit bahay, kung may mga gamit bahay kayo na that's still useful, regardless of age. And shout out si Aimilad TV, kumusta? Shout out sa iyo. Thank you for being here and giving me a thumbs up. Maraming salamat. Ayan. Good night, magandang pango. Pero JB Lapla, dito kailangan Spanish. Gratis, lalagay mo. Meron kang karatula. Sige, Emski, maraming salamat ha. At I'm looking forward to your recipe sa contest. Si Sishay makapagluto na ng masarap na pagkain. Take it to recycling in yes, Facebook. Yeah. Yung mga magagamit pa, pwede mo namang ibenta. Pero yung like house stuff, but obviously yung not everything can be bought. Tsaka minsan it's just easier to throw it away, di ba? Marami Mexican dito. gusto, they love that stuff. Marami talaga nangongolekta dito, like every weekend they're out. Makikita mo lang nakalagay na sa mga truck nila. And probably yung mga iba binibenta din nila. May kunmari ba dito sa US? Wala yatang kunmari dito. So ayan, mapunta naman tayo sa fifth and final question. Fifth and final question. Kain tayo, photo. Ang ating worth $10 ito, guys. Worth $10. Pan-cook photo. Who's hungry? Napakadali nito eh. Parang gusto kong ibahin yung question. Parang gusto kong ibahin yung last question. Napakadali. Ayoko magbigay ng true or false na question. Woohoo! Cheers, puto. Sinong gutom dyan? Kasama kawali.
Huwag mo na i-change. Anong klaseng puto yan, Ate? Balinghoy with brown sugar, grated coconut milk. That's it. I cook them in the pan. No more, no oven cook. Just pan cook. Yeah. Pahingi. Malapit na masunog, oh. Sa YouTube. Sabi ng anak ko, anong nilagay mo rito? Ang sarap. Puto lang, oh. Malapit na masunog dahil sa YouTube. Hindi, madali lang talaga kasi true or false lang naman siya talaga. Ayan ka na naman, Ivy. Money, you're funny. Meron kang special question para sa'yo lang, Ivy. Gusto mo yun? Pero kailangan sagutin mo. Sis Marissa here. Ooh, puto. Wrong. Wrong, Claribel. Wrong kagad eh. Sandali lang guys, may nag-message lang sa akin at baka importante. Shout out to Marissa Thompson. Marissa Thompson, kanina pa yan si Marissa. Super Earl, shout out to you. Nilagay ko to ang daming grated coconut, sarap kainin. Instead of shredded, it's grated coconut. Kinudkod. Ang sarap. Kapon ko pa ginawa, ubos na. Instead of eating rice, this is our rice, my husband and I. Sarap na yan. Actually, last week, gumawa yung I love my father-in-law's dinuguan. Masarap Bumili ito. kami ng puto. Masyado yata kaming maraming binili na puto. So like, half of it went bad. Magbo-bonus daw. Bro, 40 in 2 minutes. I have to drive our youngest, so. Okay. Yeah, hindi na rin ako magtatagal. I'm just gonna ask this one question and kung merong pang question sa baba. But I don't, alam niyo naman guys, I don't drag the live streams for too long. And I encourage yung mga tao na nandito, especially those who are to kind of, dahil yung mga live stream ko is usually a follow-up to my videos, sa TOOB CASTER videos. And I encourage you to do the same. Bawa nag-upload kayo, I encourage you to live stream and follow that up. Lalo na kung merong discussion o something important yung video nyo. Even just, everyday things. If you're talking about entertainment, kung ganun ang niche nyo or whatever, follow it up with a live stream. I think it serves the channel better. It drives your point across stronger. Para I have to limit my carbs. I can't eat them all. Too much. Nak, Andrea, madali lang gawin ang dinuguan talaga. Super easy. Labas mo na ako, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. I'll see you around. Maraming salamat, Ate Eve. Maraming salamat din. Yeah, we were looking forward, by the way, we're looking forward to Ate Eve's announcement for yung pa-contest niya po na cooking. Yeah, we'll have fun. We'll have prizes. We'll have a finalist, a winner every month, once a month. We'll talk. Okay. Hindi na natin patatagalin. This is the last question, and this is very, very easy. Bye all. Hats off. Bye, Ate Eve. So, kung ready na kayo, type 5. Marunong.
Paano yun? Ano ka ba, IB? Puro ka pa deliver? Ayan. Five outsider. Ayan, ready na. Ayan, mga ready na. Ready for question number 5. Dun sa mga kapapasok pa lang, this is the last question worth $10. Pwede rin kayong halimbawa kung nagsusuper chat kayo, pwede kayong pwedeng option yun. Pwede kong i-super chat sa inyo kung gusto nyo, sabihin nyo lang sa akin, or you can get cash. Ayan, so ready? Kahit sa 5 huli ako. Ayan. So, ayan. Ready na kayo. Ayan. Merong ito. So, question number 5. Here we go. Last question. Cash po sa akin. O, sige. Cash daw. Ayan. Kung bago ka pa lang sa YouTube. So, this is the last question. Right? Kung bago ka pa lang sa YouTube, isa sa mga pinaka-importanting resources dito sa YouTube ay ito. Para matutuhan mo ang lahat ng kailangan mong gawin. Ano ang tawag dito sa resource na ito sa YouTube? Na pwede kang matuto ng napakaraming bagay tungkol sa pag-YouTube. Anong tawag dito? Hindi community guidelines. Isa tong area sa YouTube hindi. Community guidelines, pag binasa mo, obviously matututo ka. Pero itong area na ito ay nagtuturo talaga. Nagtuturo. Yun ang clue. Nagtuturo talaga sila. It could be 2 words or 3 words. Hindi creator studio. Obviously, hindi nyo pinupuntahan. Ano ba yan? Puntahan nyo, guys. Kung puntahan nyo at marami kayong matututunan. Hindi inside creators. It's not the guidelines. Actually, para siyang school. Sa YouTube. YouTube ang may-ari. Room Studio. Ayan, may nanalo na. Good job, iGirl PH. YouTube Creator Academy. Mag-aral ka. Puntahan nyo, guys. Baka may patutunan kayo doon. Yes, YouTube Creator Academy. Sabi ni iGirl. Creator Academy. Yo! Congratulations, iGirl. So kayo bahala again. May certificate ako doon. Hindi seriously, marami kayong matututunan sa Creator Academy, guys. So, kung lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang, doon talaga kayo talagang kailangan mag-umpisa. At from the very basic to the very, very advanced subjects dito sa YouTube, ay kino-cover doon. Dapat school studies. Walang remedial, di ba, Ivy? Hindi, yeah. It should be Learning Academy para may matutunan. But it's a YouTube Creator Academy.
So lahat doon kino-cover nila. Actually, pwede mong i-customize 'yun para sa iyo. Pero it's, from the very basic, pinag-uusapan nila doon kung ano yung, may mga toolkits din doon na pwede mong i-download that you can watch over and over again. From different things, diba? From understanding how YouTube works, very basic, to hanggang sa super chat, kung different types of revenues na pwede natin gawin dito sa YouTube, like super chat, like memberships, those kinds of things. So, ayan. Hindi ko po alam yan. Inaaral ko kasi yung giveaway. Yan. Ito, para kay IB, ito para sa'yo. Gusto mo? Consolation prize, $5. Para sa'yo lang, IB. Sagutin mo to. Sa monthly newsletter. Actually, yung monthly newsletter na nakukuha natin, it points you, some of it points you to terms of service, or to, kung meron silang bago ituturo, it will point you to the YouTube Creator Academy. Unang sabak giveaway. Kaya doon ka nasanay di ba? Note ko sa mga videos ni TOOB CASTER. Yung mga ayokong masyadong i-cover dahil nasa video ko lahat yung mga, kung ano man yung di ba? Yung mga kinover ko na sa TOOB CASTER. Exclusive. Exclusive para kay IB. Ready ka na, IB? Bonus. Type bonus kung ready ka na. Ipasa ko kay Super Earl. Ikaw bahala. Okay. Super Earl, tatanggapin mo ba ang ipinasa sa iyo na $10 ni iGirl? Bonus game. Ayan. Ito, IB. Madali lang. Ready? Bonus question. Para kay IB lang, Ako lang sasagot. Ilang subscribers ang kailangan mo sa YouTube para mabuksan mo ang merchandise shelf? Excuse me guys, may tawag lang. Hello? Speaking. Mm-hmm. Yeah, it was a bad water valve. That was it. So I had a plumber come in. It's too bad. Yeah. No, it's the plumber installed everything. All right. Ay, may nag-ano eh. Bakit may nag-ano? Uy, IB, hindi pwede yun. Di ba napakadaling Ulit daw. Hindi, ibang question. Hindi pwedeng, walang sharing is caring sa $5 eh. Ito, madali. $5. Sigurado to para sa iyo, IB. So, type bonus if you're ready, IB. 3:15 UK. Kumusta na, Anthony? Good afternoon. Madali sa inyo. Sa akin, mahirap yan. Yan. Bawal magturo. Ready. Ayan. Ready. Ayan. Go. Ready ka na? Ayan. Ayan. Ready? Anong kulay ang play button pagka na-reach mo ang 1 million subscribers? Para kay IB lang yan. Sumagot na naman kayo. Ano ba yan? Gold.
Para ka IB lang yun eh. Ayan, sige na nga IB. Yan, nanalo rin si IB. Hindi, okay na yun, okay na yun. Actually, alam niya eh, alam niya yun. Anong brown? Brown. Ayaw panalunin si IB. Oh, fair ba yun guys? Ibigay na natin kay IB yung $5. Ayaw panalunin si IB. Brown. Ayan, IB, ano mo ako, message mo ako. Well, sa mga nanalo, i-message nyo ako kung ano yung gustong gawin, cash, super chat. Kung ipapasa nyo sa iba, ibigay nyo rin sa akin yung info kung saan nyo ipapasa. Ang galing, team effort. Hindi, pero deserve ni IB yan by the way dahil siya ay tumutulong sa so shout out sa iyo IB. Siya ay tumutulong sa maraming nagpapa-contest katulad ni Ate Eve, 'di ba? Siya ang nag-handle ng mga pa-load. So effort din 'yun kay IB. Kaya yan, appreciation lang naman 'yan, 'di ba? Ayan. Yeah, walang kita ang super chat. O sa super chat, pagka nag-ano ka, kailan ka mag-live stream kung super chat? Super chat ba gusto mo, JB? Ayan si Sandugo. The other the other original account, Sandugo. Sa akin na kayo magpa-load. Yeah guys, kung nagpapa-contest kayo, magpa-load kayo kay IB. Agad-agad send. Yeah, okay yan Paki-message lang ako sa Foodie A1C kung nasa Facebook kayo. Kung gusto niyo man i-message ako sa Foodie A1C Facebook page o kaya sa TOOB CASTER Facebook page. Premiere na lang. Okay, pag nag-premiere ka, okay. Yan. So, I have to take note. Nasaan ka ba? JB Lapla. Yan. Premiere. Yung. Ayan, nagpakulay si Sandugo or 315 UK. Kung meron kayo nasa Pilipinas kayo or kung saan man pwede kayong sumali sa networking business ni Sandugo or 315 UK. Dito sa US hindi pwede, hindi raw pwede. Pero meron siyang business guys na maraming sumasali. Maraming kumikita din. So punta kayo sa live stream. Nagla-live stream yan si Sandugo or si 315 UK. Also on nagla-live din siya sa Facebook talking about the business. So kung interesado kayo, ayan si Sandugo. Or panoorin niyo yung video niya. Pero yung kumusta naman Anthony yung networking? Sabi mo sa akin nung last time we spoke about it, medyo okay siya. So, go ahead kung pwede mo promote mo. Super chat lang din si Sarah GT sa Premiere. Sige, Sarah GT. Pwede sa PayPal. Pwede, padala mo sa akin, Super Earl. Pwede yung pwede mo PayPal. Pwedeng actually pinakamadali sa akin yun eh. So, i-message mo sa akin yung Foodie A1C or sa TOOB CASTER Facebook page. Kung ano yung PayPal. I have made 500k in less than 4 months. So guys, ayan, gumagana na po yung pero nasa taas kayo, obviously. Ikaw yung kumbaga ikaw yung president, 'di ba? Doon sa level na 'yon. So obviously kumikita ka doon sa mga downline mo. So
Yeah, kung kayo ay business-minded, kung gusto nyong kumayod, pero kung kakayod kayo, kikita kayo, ayan, kausapin nyo yan si Sandugo. Apply ka na. Okay. Yeah. May for editing. Sige, edit ko yan. Wala na akong content. Puro unboxing. Yan, okay lang yan. Ang dami kong video, ang dami kong i-edit, ang dami kong... actually, meron akong restaurant. Nagpunta kami ng family ko last Saturday. Maganda siya actually. Magandang lumabas yung ano. Tsaka gusto ko yung kuha nung ano tawag dito? Nitong naka GoPro lang ako, nagba-vlog. Kaya medyo hindi siya masyadong obvious. Need to work hard. Lahat naman di ba? Regardless of what kind of business it is. Lalo na pagka yung ganun. Ang maganda kasi sa business, regardless of what it is, networking, marketing, kung ano man yan. Regardless of what it is, kailangan mong kumayod. But you dictate, kung ano man yung effort na mo. And the same thing with YouTube, right? The more effort you put into it, obviously the more chances you are of gaining success. At it's true with anything. Ang dami kasing nag-iisip na madali ganon, or looking for an easy way to earn money, the easiest way. But everything takes di ba? If diba sinasabi nila sa English, if it's easy, like everybody would be doing it. And parang wala namang walang satisfaction, di ba, pagka if you don't work hard for something. Lalagyan ni Kuya dyan yung PayPal ko. Yeah. So yeah, paki-message na lang ako kung saan man mas madali sa inyo. Foodie A1C or TOOB CASTER. Pareho may Facebook page yan at i-message nyo lang ako. Kailangan may hard work. So, meron din akong ginagawang inuumpisahan dito. Actually, hindi ko pa nauumpisahan dahil hindi ko pa... Ang mahirap sa akin kasi it's yung oras na kailangan mong i-devote talaga sa business. Pero meron akong isa sideline na naman na actually makes money for me a little bit. I want to make more money on it. That's why I have to put in more effort. So baka in the next few months parang I have to make time. Kailangan talaga you have to make time. There's really no way around it. Kung gusto mong kumita. Sige, so 7 p.m. UK time, meron daw live stream si Sandugo, ang kanyang comeback sa Sandugo channel niya. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe or anong oras ba yan sa Pilipinas? May mga GCash raffle promo. O yun, di ba? Ayan. So, anong oras sa Pilipinas ang 7 p.m.? 7 p.m. UK is that 2 or 1 p.m. Eastern? 1 a.m. na sa Pilipinas? 1 a.m. ba sa Pilipinas? Ganun? Somewhere around there? 1 or 2 a.m. Philippine time. Ganun ba yun? Umaga na yun. Iniisip ko ba, I still think in terms of East Coast dahil mas for me mas madaling dapat meron akong dito. Yan, 1 a.m. na nga. Dapat meron akong yung world clock, yung iba-ibang oras, Manila time, UK, California, New York. Dapat may ganun ako eh. Actually, nag-live stream ka kahapon. Actually, dumaan ako kahapon dun sa live stream mo, di ba? Need to come back. Ayan. So, kamusta naman? Nurse din po, sa mga hindi nakakaalam, nurse din po si Sandugo. Sa mga hindi nakakaalam. So, hopefully, okay naman ang sitwasyon nyo dyan health-wise sa UK. Alam ko kung kilala nyo si Jen Donaire. She works she's a nurse as well sa Middle East. Nagsara na yung unit nila, nasugpo na raw nila yung sa hospital nila, knock on wood, yung lumalaganap na sakit. Kaya natuwa naman ako at they were able to close that ward, that unit down. Checking on your fridge.
Meron pala family habang Samsung. Yes, that's binili namin sa Costco, Shay. Ang maganda yung deal sa Costco, mas mura siya ng $300 out. $300 din yun, di ba? Pero ang problema lang, you have to wait for it for at least a month. Dahil ang ginagawa ng Costco is they don't stock. Ang ginagawa nila, they order directly from Samsung. Samsung yung fridge. Tapos they yung direkta sa logistics company na magdi-deliver sa'yo. So, pag dumating doon, tsaka kanila, after about 3 weeks to a month, i-notify ka ng logistics company na magdi-deliver. And they'll do the installation and all of that. Kahapon lang may nangyari dahil nagbaha dito sa dahil yung valve para dun sa tubig nagbaha dun sa natanggal siya. So, pinaayos ko pa. See you all. Sige. So hopefully makapunta. Medyo mahirapan ako 1 a.m. Actually, no. Dahil ang 1 a.m. sa Pilipinas ay, or 1 a.m. Hang on, 7 p.m. Maaga pa sa akin yan. So, most likely makakadaan ako dyan sa Koik and me. Hello, Jaisa. Kumusta? Na-miss ko Costco. Yeah, medyo limited ngayon ang Costco finds. Kaya nag-switch ako to Trader Joe's. Dahil mas available wala ako masyadong nakikitang mga bagong pagkain sa Costco. Maybe I'll do a review of the fridge. Dahil food-related naman yun, di ba? So, pero nakakatuwa yung refrigerator dahil yun nga, meron siyang, yung binili namin was, siya, yung French door sa taas, tapos sa baba. Bali, 4 doors. So, yung baba, merong freezer. Pwede mong gawing freezer yung buong baba. Or you can divide it. Kalahati freezer, kalahati is like a wine, alcohol. So, ganun ang ginawa namin. Pang-alcohol lang yung the right side, the lower right side. Yeah, what's in my fridge? Pwede. Yan. Sumasayaw naka-boxer. Pwede nating yan. Sa lang nangyayari. Ang mahirap kasi dito maraming tao eh. Mas madali kasi nung hindi pa ako nakakalipat IB. Di ba doon sa apartment ko sa East Coast, mag-isa lang ako doon. Kaya kahit pwede kong gawin. Parang ang hirap naman magsayaw dito. Andito yung mga in-laws ko. Nag-unboxing ka. Kaya lang sila ang nag-unboxing nung ipinasok nung nagdi-deliver kahapon, naka-unbox na. Dapat ko yun, dapat binidyo ko yun. Kaya lang nangyari nga yung baha. Yun talaga ang plano ko. Kaya lang nagbaha. So, napalinis kami ng di oras. Oy, Eva, kumusta na? Buti nakaabot ka at magtatapos na ako in a little bit. Makaka3 oras na po si Foodie A1C sa live stream. At 7 minutes na lang po ako dito. At kailangan ko na rin magtrabaho. Baka nahahalata na ako dito sa opisina na hindi ako nagtatrabaho. So, kumusta na, Eva? Hopefully, actually, hindi naman dumaan yung bagyo dyan, di ba? Yeah, dapat nag-unboxing ako. So, yeah, i-review natin yung fridge. Kung ano ba yung pros and cons. Dahil may cons. Ang pro, very pro, dahil bago siya. Pinalitan niya yung luma naming refrigerator na medyo hindi na lumalamig masyado. Nasisira na yung mga pagkain, kaya namin pinalitan. Pero, yeah, merong pros and cons. Maganda siya. Maganda yung, I like the, pero ngayon, medyo hindi pa kami sanay. So, hopefully. Yes. Padala ko sa'yo. So, ayan. Boxer talaga. So, ayan. Congratulations ulit dun sa mga nanalo. Uulitin natin ito. At mag-iipon muna tayo ng mga tanong, mga intriguing questions tungkol sa pag-YouTube. Yun nga, dahil para naman may matutunan tayo at may mas malaman or mga importanteng bagay naman ang iano natin, di ba, na ibubunyag natin kumbaga.
Para maiba naman, para naman makatulong din sa, lalo na sa mga baguhan dito sa YouTube at sa mga nag-a-aspire na maging creator at mag-improve obviously at lumago yung mga channel. Ganun naman talaga ang ano natin. Boxer dance talaga. Boxer ang hindi ko makalimutan. Yung pulang brief, ayaw mo yun? Yung pulang brief. Paborito ni Samdat Vlog yun, by the way. Yung pulang brief. Yeah. So, ayan, maraming salamat ulit sa inyo. So, dito na nagtatapos ang aking live stream. Actually, hindi pa ako nag-aalmusal. Kailangan ko mag-almusal. So, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga nagstay. At uulitin natin itong contest natin. Baka hindi next week. Let's see kung makahanap ako ng mga intriguing questions, kumbaga. 555 sardines. O yeah, ano nga, speaking of sardines, kumain ako kahapon ba? Hindi, nung isang araw. Dahil hindi ko alam bakit, ang dami naming sardinas, pero ang tagal ko lang hindi kumakain ng sardinas. Kaya ako, sabi ko, parang nag-craving ako. Naubos ko yung hindi ko man, sabi ko nga, di ba? Sino ba yung kausap ko? Ikaw ba yun, Andrea? Yung lata ng sardinas, iniinit ko lang sa kalan. Hindi na, wala nang initan. Talagang binuksan ko yung tapos nilagay ko sa plato ko. Yun na yun. Kanin, pati yung kanin, hindi ko na ininit. As in, nag-craving ako. Kaya, ayun, nasatisfy naman yung craving ko ng sardinas. Wala nang initan. Hindi naman malamig dito, kaya okay lang. Kaya room temperature siya. Room temperature sardinas na maanghang. Tapos lalagyan yung konting lemon. Sarap. wala lang init-init. Ayan. So, salamat ulit. Ay, Chochon. 555. Ayan si Chochon. So, maraming salamat ulit, guys. Hopefully, magkita-kita tayo muli sa mga live stream nyo. Doon sa may mga nanalo, obviously, sa mga nagpe-premiere. Aabangan ko yan para doon ko, yung mga pabuya, di ba? Doon daw ibigay. Ayan, tuna caldereta. Hindi pa ako nakakatikim ng yung mga flavor, iba-ibang flavor. Ang sardina sa akin either maanghang or yung green, yung regular. Hindi ko alam kung ba, kahit yung, di ba yung merong, yung tuna, anong yung tuna na kinakain nyo? Yung iba-ibang flavor din siya, yun nga, may caldereta, ganun. Hindi ko pa natitikman yun. Sige. Magtatapos na ako, Nanay. Maraming salamat, Nanay. At nakandaan ka rito. Hopefully may natutunan kayo. Emilita Papa, maraming salamat. Che Shutterbug. Of course, si IB. I-Girl. Mga nanalo si Ate Eve. Ayan, si JB Lapla. Maraming salamat. Andrea Severano, of course. Yung pa ba yung mga unang pumasok? Si Just Loisy. Andyan. It's Unsharp. Che Shutterbug, Chochon Cakes. Thank you very much, guys, at nakasali kayo dito. At hopefully, again, uulitin natin. Itong live stream na to is every Friday. Dito muna ang live stream na ito sa Foodie A1C. Also, let's support si Sandugo, ang pagbabalik ng channel niyang Sandugo. Of course, it's Ara GT. Abangan ko yung mga premiere nyo. Eva in Florida, maraming salamat. Koy and me, Jaisa, maraming salamat din at nakahabol ka. Ayan. So ulit, guys, see you again dito sa live stream ni TOOB CASTER on Foodie A1C channel. Kung may tanong kayo, please don't hesitate. Drop me a message. Kung mahanap niyo ako sa Facebook page, drop me a message there. Both TOOB CASTER and Foodie A1C, o kaya kung nasa makita nyo man ang isa sa mga Team Fooday sa mga live stream nyo, kung meron kayong katanungan, kung gusto nyo paabot sa akin, please, I'll be happy to help. Ayan. Kung nga po next Friday na lang. Yeah. Okay lang yan, Jaisa. And kamusta naman si baby? Hopefully, nakikita ko lagi yung picture. Ang cute. Ayan. So again, guys, maraming salamat po sa inyo. Po si Kuya Foodie, Kuya TOOB CASTER, Kuya Jan. Hopefully you guys a good weekend. God bless. Stay safe. Ingat lang. At enjoy lang tayo. Ayan. Review ulit kay TOOB CASTER. Thank you very much, guys. I'll see you next time. Bye-bye.